ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At tayo mag-uumpisa na po sa ating banal na gawain, ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach ay mag-uumpisa na po. Kaya inaanyayahan po ang bawat isa na tayo po ay dumako na po dito sa ating bahay panambahan upang tayo po ay sama-samang purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at ating pinapaabot ang dobleng paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Ibanghilista, Pastor Will Estrada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, grandchildren, great-great-grandchildren, at sa inyong lahat, mga minamahal na mga kapatid, mga minamahal at ginagiliw na mananampalataya sa ating dakilang Diyos. Sa ating mga beloved bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at maging sa ating mga beloved bisita, mga minamahal, welcome po kayo sa ating pananambahan sa hapong ito, at maging sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. At tunay mga minamahal, purihin ang ating dakilang Diyos, at muli tayo ay binigyan ng pribilehyo, tayong muli ay tinipon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa isang layunin na marapat lamang minamamahal na tayo ay magkaisa na narito upang ating purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil ang sabi nga na napakahalaga ang ating pagtitipon, mga minamahal, dahil ito ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At maging sa ating mga live webcast viewers dito sa Luzon, Visayas, and Mindanao, buong Asia, at sa ibayong dagat, pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Anuman po ang iyong mga kahilingan, ang iyong mga problema, manatili lamang po kayo, dahil yan ay talagang ang inyong mga kahilingan, ito ay katutugunin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay na sa hapong ito, mga minamahal, sa ating midweek Wednesday worship, mga minamahal, narito tayo upang ating papurihan ang ating dakilang Diyos, na ang una nating gagawin ay mag-alay na mga papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil ang mga papuring awit na ito ay nakalulugod sa ating dakilang Diyos, dahil ang sabi nga po dito, mga minamahal, sa aklat ng awit ng talatay Kapitulo 47 ng talatay 1, ang sabi po dito, mga minamahal, o ipagpag ang inyong mga kamay ninyong lahat ng mga bayan, magsihiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Yan ang salita ng ating dakilang Diyos na sa ating pagpupuri, sa ating pagtitipon sa hapong ito, mga minamahal, na ating ipalagpag ang ating mga kamay, at talagang tayo ay magsihiyaw ng may kagalakan, magsihiyaw ng ito ay tinig ng pagtatagumpay. Amen. Nasa ating patuloy na pag-aawit sa ating dakilang Diyos, nandyan, nariyan ang ating pagtatagumpay. Amen. At sa ating pag-aawit, mga minamahal na mga papuring awit na ang ating inaawitan, nag-aalay tayo ng papuri sa ating dakilang Diyos,
ang Diyos na nagbigay ng ating kalakasan at buhay sa bawat isa po sa atin. Amen. So napakabuti po ng ating dakilang Diyos na ang gagawin natin sa hapong ito ay ating papurihan ang ating dakilang Diyos. Amen. At dahil nga po sa salita, sinabi sa salita ng ating dakilang Diyos sa Jeremiah chapter 31 verse 7, mga minamahal, sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon, kayo'y magsiawit ng kasayahan dahil sa Jacob, at magsihiyaw kayo dahil sa puno ng mga bansa, mangagtanyag kayo, magsipuri kayo at mangagsabi, O Panginoon, iligtas mo ang iyong bayan, ang nalabis sa Israel. Na tayo ay talagang magsihiyaw ng papuring awit sa ating dakilang Diyos na sa ating buhay sa hapong ito. Anuman mga minamahal ang kalagayan natin sa ating buhay, ating ituon ang ating pansin, mag-focus tayo sa ating dakilang Diyos. Although sa ating buhay, mayroon tayong mga problema, mayroon tayong alalahanin sa ating mga buhay, ngunit isang tabi muna natin ang mga bagay na yan, mga minamahal, dahil sa hapong ito ang gagawin natin ay ating papurihan, pasalamatan ang ating dakilang Diyos dahil sa ating patuloy na pag-aawit, pagpupuri sa ating dakilang Diyos, yung ating mga alalahanin, yan ay katutugunin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang ating gagawing pagpupuri, ito ay tagumpay ng bawat Kristiyano. Amen! Tagumpay ng bawat isa sa atin. Kaya sa hapong ito talagang tayo magpuri at magpasalamat sa ating dakilang Diyos na talagang ibigay natin yung ating buong puso, yung buong kagalakan na narito tayo na talagang purihin ang ating dakilang Diyos, na talagang nandyan yung ating pagpapalakpak ng ating mga kamay, nandyan yung ating pagsasayaw ng sayaw na talagang makalangit na sayaw, hindi makamundong sayaw, mga minamahal. Kaya napakahalaga na ibigay natin, i-focus natin ang ating pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos, at upang ang dakilang Diyos ay samahan tayo sa ating gagawing pagpupuri sa hapong ito, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay magkaisang manalangin upang lahat ng ating gagawin, lahat ng ating pananambahan, ito ay babasbasan at sasamahan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, maraming salamat, Panginoong Hesus, sa hapong ito, sa muli sa pribilehiyong ipinagkaloob mo sa bawat isa sa amin, sa bawat isa na narito, Panginoong Hesus, na kami ay malawalhating nakarating, payapa at ligtas, O Diyos, at narito upang kayo, O Diyos, ay aming purihin, sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. At bago ang lahat, Panginoong Hesus, ang bawat isa sa amin, kami ay naninikluhod. Humihingi ng kapatawaran, O Diyos. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, pagsalangsang sa iyong kalooban. Linisin mo ang aming mga puso upang kami ay karapat-dapat na magpuri sa iyo sa hapong ito. Hugasan mo kami, linisin mo kami ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, at aming dalangin na bawat yugto, bawat bahagi ng aming pananambahan na ito ay iyong langisan, O Diyos, magmula sa pag-MC, sa pag-aawitan ng joyful and solemn song, sa buhay at pinagpalang patutuo ng iyong mga pinagpalang anak, O Diyos, at sa pagbibigay ng ikapo at handog na siyang susi ng masaganang pagpapala, at sa mga alay na papuring awit
ng beloved mga awit, Jesus Finest Generation Choir. Samahan mo kami, Panginoong Hesus, at higit sa lahat, aming hinihiling, O Diyos, ang iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan, Panginoong Hesus. At higit sa lahat, ang pagkikinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan na dadalhin ng pinagpalang mga ngaral na aming dalangin na ang iyong salita, Panginoong Hesus, ay aming maunawaan, Panginoong Hesus, at sa aming mga beloved kapatiran, O Diyos, na papunta dito, O Diyos, sa iyong banal na gawain, aming dalangin na sila, Panginoong Hesus, ay iyong ingatan sa daan, ilayo sa lahat ng uri ng disgrasya, Luzon, Visayas at Mindanao, at sa maging iba yung dagat. Ingatan mo ang iyong mga anak, Panginoong Hesus, upang sila, O Diyos, ay maluwalhating makarating sa iyong bahay panambahan, Panginoong Hesus. Salamat po, O Diyos, at patuloy na aming pinapanalangin ang aming minamahal at ginagalang na Evangelista Pastor Wildis Rada Almeida, na bigyan pa sila ng kalakasan, kalusugan, at mahabang buhay, O Diyos, at maging buong beloved Almeida children na kanilang katuwang sa ministeryong ito ng iyong banal na gawain. Patuloy na sila, Panginoong Hesus, ay gamitin at pagpalain, Panginoong Hesus. Maraming salamat po, O Diyos. At patuloy, Panginoong Hesus, na aming dalangin, Panginoong Hesus, na kahabagan mo kami sa hapong ito, Panginoong Hesus. Patuloy mo kaming samahan ng aming pagpupuri sa hapong ito, Panginoong Hesus. Maraming salamat po, Diyos, at sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghelista Pastor Wildis Rada Almeida, aming sinasaway ang lahat ng uri ng hadlang, hindrances, doubts, unbeliefs. Cast out in Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, at tayo mga minamahal ay magkakaisang dadako na po sa mga papuring awit, joyful song, at atin pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Anlik Lorenzo. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Hallelujah. God bless you po. At sa ating beloved Brother Romy, amen. Praise the Lord. The highest praise, glory, honor belongs to our dearest Jesus. Hallelujah. Double honor and respect to our dearly beloved and honorable Pastor Wildis Rada Almeida. Hallelujah. At hindi po natin makakalimutan ng mga iniwang araw turo natin beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida and his beloved children. Binabati ko rin po ng magandang hapon mga minamahal natin mga beloved preacher, ordained preacher, elders, mga minamahal, beloved workers, instrumentalists, at sa inyo po mga beloved kapatiran sa ating live webcast viewers. Hallelujah. Binabati po yung magandang hapon mga minamahal. Hallelujah. At bago po tayo umawit ng mga masasayang awitin, tayo po muna umawit ng isang manumanay na awitin. Amen. Praise the Lord. Masaya ako sa aking tungkulin, dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay, walang magkapapantay sa iyong pag-ibig. Ikaw ang lakas sa akin, masaya ako sa aking iman ang pagsubok, walang makapaghiwalay,
sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sasamba sa iyo. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos. Glory, hallelujah. Thank you so much. Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay at walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Hallelujah. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sasamba sa iyo. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Hallelujah. O gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sasamba sa iyo. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Search me, O God.
and oh my heart. Try me and oh my soul. Conceived to be some wicked ways in me. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way, Jesus. Leads me in the way everlasting. Oh, search me, oh God, and oh my heart. Try me and oh my thoughts. Conceive to be some wicked ways in me. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way. Lead me in the way everlasting. You laid your hands, mighty Lord, on the rage. You laid your wonderful hand on the prairie. Oh Lord, your food for the fountain. Raise up the mountains. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You touched the clouds, you made them rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the clouds to give us a life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your mighty hands on me. You touched the clouds, you made them rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the clouds to give us a life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your righteous hand on me. You touched the clouds and made them rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the clouds to give us a life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Oh, every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Oh, every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Oh, Jesus is the joy of living. He is everything to me. I will do as He commands me, anywhere He leads I'll go. He is the joy of living. He is everything to me. There is Jesus, is the joy of living. He is everything to me. Oh, Jesus is the joy of living. He is everything to me. I will do as He commands me, and in every leave I go. He is the joy of living. He is everything to me. Oh, Jesus is the joy of living. He is everything to me. I'll just keep trusting my Lord.
as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a soul. Glory, hallelujah. This road that's darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Through storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Through storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Through storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Through storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. The law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. More to be desired early than gold, yet much fine gold. Sweeter roses than honey in the honeycombs. The statutes of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandment of the Lord is pure, enlightening the eyes. More to be desired than gold, yet too much fine gold. Sweeter also than honey in the honeycombs. The fear of the Lord are enduring forever. The judgment of the Lord are true, in your righteous altogether. More to be desired than gold, yet much fine gold. Sweeter also than honey, honeycomb. More to be desired than gold, yet much fine gold. Sweeter also than honey in the honeycomb. Oh, as for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with the likeness. I want to be just like you, oh Lord. As for me, I will behold thy face. Oh, as for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied with the likeness. I want to be just like you, oh Lord. As for me, I will behold thy face. Aming Diyos, inaasam
mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. O aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Kay ganda ng umaga, kay ganitong buhay ko kay sigla. Ako ay maganda na at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat sa Kanya lamang ang pagmamahal. Naging maganda ang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Tulad din ng isang umaga, nagnaong buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-punong hirap at pagdurusa, sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Kung si Kristo ang iyong kasama, Siyang tanging daan at katotohanan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim at mag-iwa'y dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling, Siyang tanging daan at katotohanan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim at bagyo ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. Jesus, mula nang maghari ka, buhay ko ay sumigla. Kahit na may problema, hindi ako mangangamba. Jesus, mula nang maghari ka, buhay ko ay gumanda. Nagningning ang pag-asa, sa tuwin na ay may ligaya. O Jesus, mula nang maghari ka sa buhay ko, hallelujah, buong pagpapala ay natamo. Sa iyong kaharian ay aking naranasan, kapayapaan walang hanggan. O Jesus, mula nang maghari ka, buhay ko ay sumigla. Kahit na may problema, hindi ako mangangamba. O Jesus, mula nang maghari ka, buhay ko ay gumanda. Nagningning ang pag-asa, sa tuwin na ay may ligaya. O Jesus, mula nang maghari ka sa buhay ko, hallelujah, buong pagpapala ay natamo. Sa iyong kaharian ay aking naranasan, kapayapaan walang hanggan. O
O Jesus, mula nung maghari ka sa buhay ko, buong pagpapala ay natamo. Sa iyong kaharian ay aking naranasan, kapayapaang walang hanggan. O Jesus, mula nung maghari ka sa buhay ko, hallelujah, buong pagpapala ay natamo. Sa iyong kaharian ay aking naranasan, kapayapaan walang hanggan. O sadya bang kailangan tayo'y makipagsapalaran sa ating pamumuhay dito sa sanlibutan? Hawak ng ating kaibigan ang buhay na inaasam, magdusay di na kailangan, pagkat siya ang katugunan, kapayapaan sa gitna ng kaguluhang di makayanan, pagsubok at kasaganahan, ito'y akin lang natutunan. Kay daming sigaban ng akin siyang paglingkuran, Diablo ay nangingalit, pagkat siya ay di ko nang aalam. Jesus ang aking buhay, ngayon at magpakailanman. Akin ang sinasanay, ipamuhay ang kaniyang pangaral. O kapayapaan sa gitna ng kaguluhang di makayanan, pagsubok at kasaganahan, ito'y akin ang natutunan. O kapayapaan sa gitna ng kaguluhang di makayanan, pagsubok at kasaganahan, ito'y akin ang natutunan. O sadya bang kailangan tayo'y makipagsapalaran, pamumuhay dito sa sanlibutan? O hawak ng ating kaibigan ang buhay na inaasam, pagdusay di na kailangan, pagkat siya ang katugunan. O kapayapaan sa gitna ng kaguluhang di makayanan, pagsubok at kasaganahan, ito'y akin lang natutunan. O kay daming sigaban ng akin siyang paglingkuran, Diablo ay nangangalit, pagkat siya ay di ko nang alam. O Jesus ang aking buhay, ngayon at magpakailanman. Di na sinasanay, ipamuhay ang kanyang pangaral. O kapayapaan sa gitna ng kaguluhang di makayanan, pagsubok at kasaganahan, ito'y akin lang natutunan. O kapayapaan sa gitna ng kaguluhang di makayanan, pagsubok at kasaganahan, ito'y akin lang natutunan. Kay sarap manalig sa may kapal, o tunay na kaligayahan na darama. Ang lahat ng ating mga problema, tunay na balewala. O
buhay, sarap manalig sa may kapal. Tunay na kaligayahan na darama. Ang lahat ng ating mga problema, tunay na balewala. Si Kristo ang kailangan sa araw-araw nating pumumuhay. Siya lamang ang kalakasan sa araw-araw nating buhay. Kung di mo man makita ang ganda ng mundo, umasa ka, may langit na laan sa'yo. At kung ika'y nahihirap sa buhay mo, asahan mo sa langit, mansyon ng bahay mo. Si Kristo ang kailangan sa araw-araw nating pamumuhay. Siya lamang ang kalakasan sa araw-araw nating buhay. O si Kristo ang kalakasan sa araw-araw nating pamumuhay. O siya lamang ang kalakasan sa araw-araw nating buhay. Giver to my words, O Lord. Consider my meditations. Glory, hallelujah. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray, my voice shalt thou hear in the morning. O Mother, Lord, in the morning will I direct my prayer unto thee, and will look up. Giver to my words, O Lord. Consider my meditation, working unto the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray, my voice shalt thou hear in the morning. O Lord, in the morning will I direct my prayer unto thee, and will look up. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do and where to go. Lord, I will do, yes,
yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go, what you want me to go. And you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do and where to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do and where to go. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do and where to go. Oh, He's still working on me to make me what He ought to be. It took Him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth, the Jupiter and Mars. How loving and patient you must be. Oh, He's still working on me. Oh, He's still working on me to make me what He ought to be. It took Him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth, the Jupiter and Mars. How loving and patient you must be. Oh, He's still working on me. There really ought to be a sign upon my heart. Don't just finish in His part, but I'll be perfect according to His plan, fashioned by His much loving hand. Oh, He's still working on me to make me what He ought to be. It took Him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth, the Jupiter and Mars. How loving and patient you must be. Oh, He's still working on me. In the mirror of this world, reflection that I see make me wonder why He never gave up on me. He loves me as I am, He helps me when I pray. Remember, it's the potter and the clay. Oh, He's still working on me to make me what He ought to be. It took Him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth, the Jupiter and Mars. How loving and patient you must be. Oh, He's still working on me. In the mirror of this world, reflection that I see makes me wonder why He gave up on me. Loves me, yeah, He helps when I pray. Remembers the Father and gently. Oh, He's still working on me to make me what He ought to be. It took Him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth, the Jupiter and Mars. How loving and patient you must be. Oh, He's still working on me. Behind the tears, there is the blessing. Behind the tears, there is a life. Behind the tears, there is the Spirit of the Lord. Behind the tears, there is a blessings. Behind the tears, there is a life. Behind the tears, there is the Spirit of the Lord. His love for me, He suffered in agony. His love for me, He died upon the cross. My Lord, I believe in
you. I trust in the Lord and I love you. My Lord, behind our tears, I'll always long for you. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a life. Behind the tears, there is the Spirit of the Lord. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a life. Behind the tears, there is the Spirit of the Lord. I surely do know that I've been born again. I surely do know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, or there's something that I play. But this one thing I surely do know, that I've been born again. I surely do know that I've been born again. I surely do know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, or those some things that I play. But it's one thing I surely do know, that I've been born again. Oh, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Oh, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sisters? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Oh, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. I am the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus. Hallelujah. The King of Kings is seen, the Lord of Lords supreme throughout eternity. That way, I am the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme throughout eternity. That way, I am the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. We're together again, praising the Lord. Hallelujah. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in His store. We're together again in praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen.
Magsama-sama tayo, it's the hallelujah. Magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitan siya. May mabuting mangyayari, meron di pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y anak na labis mo minahal, kaya't ang awit ko sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundo magulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailanman di ako mangangamba. Hallelujah. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay sa akin ay nawalay, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailanman di ako mangangamba. Pagkat aking alam darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino man hadlang. Ito'y sa'yo ibinigay, Jesus, sa akin. Walang kasiyahan dun sa kalagdan at di sa pangarap lang. Sabihin man nila ako'y isang banat ko at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailanman di ako mangangamba.
in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a surely victory. Yes, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a surely victory. Yes, in the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of the Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of the Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of the Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of the Lord. Oh, there is power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Oh, there is power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. It's all over me, that is bubbling up inside. Bubbling up inside, it's all over me, that is bubbling up inside. Now Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Singing and shouting, but just made me whole. Some people are outside, but just to save my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Singing and shouting, but just made me whole. Some people are outside, but just to save my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. Oh, lukso kapatid, sapagkat ng Diyos, malapit nang dumating. Siya ay naramdaman ko sa bawat sandali. Si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Oh, lukso kapatid, sapagkat si Jesus, malapit nang dumating. Siya ay naramdaman ko sa bawat sandali. Si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Let's go, hallelujah. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord.
hallelujah. Oh, bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His soul. Bless His holy name. Glory, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamalaping Sus. Dapat nubay gabay niya sa ating pagpupuri sa mga masasayang awitin. Hallelujah, praise the Lord. I give the highest glory, honor, and praise to our dear Jesus. Hallelujah. Dobleng paggalang po sa ating beloved and honorable Pastor Uli Estrada Almeida. At hindi po natin makakalimutan ang mga ginintong aral at turo na iniwan natin beloved Assistant Pastor Lina Almeida. At binabati ko rin po ng magandang hapon natin mga beloved children, beloved workers, beloved preachers, beloved ordained preacher, beloved elders, mga beloved instrumentalists, sa inyo pong mga beloved kapatiran, sa ating live webcast viewers. Hallelujah. Pailos nagpapasalamat sa ating malapit still, pinatnubayan niya po sa ating pagpupuri. At habang naganda po ang ating magpapawit po sa ating solemn song, tayo po muna ay manalangin. Hallelujah. O pinakamamahal namin, pinakamamalaping Jesus. Hallelujah. Maraming salamat sa yugto na ayun, pinatubigabayan mo po sa amin, sa aming pupupuri, sa mga makalangit na awitin, malaping noon. Hallelujah. At pinapanalangin po namin sa iyo, malaping noon, sa mga hindi pa po dumarating, pag-ingatan, patubayan mo po sila. Hallelujah, sa kanilang paglalakbay patungo sa iyong banal na gawain, malaping noon. At sa malapay noon sa awitin ng mga solemn song, ipadama mo po ang iyong matamis at banal na presensya, malapay noon sa ba't isa sa amin, linisin mo kami na iyong banal dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, patnubayan, gabayan mo po kami, malapay noon sa bawat yugto ng iyong banal na gawain namin isasagawa sa araw na ito, malapay noon. Basabasan mo po lahat, malapay noon na aming mga gagawin. Hallelujah. Sa una't panalangin namin ginagalang Pastor Uli Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus, aming sinasaway lahat ng gawin ng kaawi, hadlang, kasaot, in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ano po yung tinatawa ng beloved brother? Oh, amen, praise the Lord. Advice sa ating beloved brother Unlike Lorenzo, sa ating panguna, sa ating mga joyful na awitin na yung praise the Lord. Tayo po yung patuloy mga minamahal sa ating mga solemn song na awitin na yung praise the Lord, praise the Lord. Nais ko mawit, O Diyos, para sa iyo, upang may padama ang pag-ibig ko. Nais ko lang ang maging nakapigil, ang pangalan mo ang siyang laging narinig. Nais ko malawi, O Diyos, para sa iyo, upang may patba ang pag-ibig mo. Nais ko ikaw ang maging nakakibig, ang pangalan mo ang siyang laging narinig. Nais ko sa puso ko, ikaw ang taglay. Habang ako ay buhay, ilong mo ang siyang bahay. Sa paglakad ko, nais ko ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibinigay. Habang mayroong ibig, habang ako'y mayroong ibig, aawitan
kita pupurihan pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong umawi, O Diyos, para sa'yo, upang may padama ang pag-ibig mo. Nais kong ikaw ang maging bugang bibig, ang pangalan mo ang siyang lagi marinig. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan kita, pupurihan ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. O nais kong sa puso ko, ikaw ang mataglan. Habang ako'y may buhay, ilong mo ang siyang gabay. Sa paglakad ko ang nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitan kita, pupurihan ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitan kita, pupurihan, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan kita, pupurihan, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Pasasalamat sa'yo'y huli ng pusong umiibig, O Diyos, iyong hilig. Ang buhay kong ito'y nakalaan sa'yo, papuring awitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako'y bago. At kahit magulang man, mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y ito sa'yo, Jesus, aming Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iniwanan ang isang katulad mo. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat.
tinutupad. O Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanda, ako ngayon'y bago. Kahit mag-unawa ang mundong kinagisan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako'y bago. At kahit mag-unaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aming Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iniwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit mag-unaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit mag-unaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aming Diyos. Pasasalamat sa'yo'y huli ng pusong umiibig, Diyos, iyong dilig. Ang buhay kong ito ay laan sa'yo, papuring awitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit mag-unaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. Kahit mag-unaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aming Diyos. Karapat-dapat mga sambali,
dapat kang purihin ang iyong kabanalan at ang iyong katangian. Sa iyong pangalan lahat luluhod. Sa iyong pangalan may kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na pagpupurihan. Jesus, ikaw ang aming liwanag sa aming daraanan. Di maanina, matisod man kami sa aming daraanan. Sa iyong pangalan lahat luluhod. Sa iyong pangalan may kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na pagpupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na pagpupurihan. Jesus, ikaw ang aming liwanag sa aming daraanan. Di maanina, matisod man kami sa aming daraanan. Sa iyong pangalan lahat luluhod. Sa iyong pangalan may kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos.
kabiguan, paligid man ang hindi na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Jesus, ikaw ang aming iwanan sa aming daraanan. Di manila matisod man kami sa aming daraanan. Sa iyong pangalan lahat luluhod, sa iyong pangalan may kagalingan, sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos, sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man ang hindi na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man ang hindi na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Jesus, Jesus, ikaw ang aming iwanan sa aming daraanan. Di manila matisod man kami sa aming daraanan. Sa iyong pangalan lahat luluhod, sa iyong pangalan may kagalingan, sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos, sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man ang hindi na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy papupurihan. Ng yaman sa mundo ay sa akin, at lahat ng ginhawa na naisip kakamtin, hahanapin mo kahit saang sulong. Sisikapin kong muli ang pagmamahal ng Diyos. Ngunit di pa rin sapat, tunay
pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang dumana para sa aking kalikasan. Ang lahat ng yaman ng mundo ay sa akin, at aking ipamigay upang ako ay tanghalin ng bayani ng bawat nagdaraho. Sa aking kasalanan, ito ay pangtubos, ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat ang bayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo ng dumana para sa aking kalikasan. Kung lahat ng yaman ng mundo ay sa akin, at aking ipamigay upang ako ay tanghalin ng bayani ng bawat nagdaraho. Sa aking kasalanan, ito ay pangtubos, ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo ng dumana para sa aking kalikasan. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, ang bayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo ng dumana para sa ating kalikasan. Salamat sa iyo.
makayanang magkapagkaloob, mamahaling hiyas at gintong kaloob, ang aking dalangin, O Diyos ay tanggapin ang aming alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hiniling. Di ko akalain na buhay binigyan ng taong tulad ko. Hindi dapat mahalin, aking hinihintay yung pagbabalik. Jesus, ang mapapiling ka, kagalak ng lubos, ang tangali ko sa'yo aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makayanang makapagkaloob, mamahaling hiyas at gintong kaloob, ang aking dalangin, O Diyos ay tanggapin ang aming alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hiniling. Ang tanging alay ko sa'yo aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa, di makayanang magkapagkaloob, mamahaling hiyas at gintong kaloob, ang aking dalangin, O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hiniling. Ang alay ko sa'yo aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makayanang
faithfulness right now to the music of the flute in the heart, in the melodies of my life. Oh, thou Lord has made me glad by thy word and the works of thy hands. I sing for joy. How great are thy works, O Lord. Thy thoughts are very deep. How great are thy works, Jesus. How great are thy works. How great are thy works, O Lord. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at mapuri sa ngalan mo ang taas sa ansan. Sa umaga, sa gabi, ipahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng pulaw na kunti at sa magkulay na awit ng aking buhay, nagagalang ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, pagpupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo di matanong. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo di matanong. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Oh, Jesus lifted me up in the highest place. He planted my feet along the King's Highway. That's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, down and down, and lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up in the highest place. He planted my feet along the King's Highway. That's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, down and down, and lifted
lifted me up, up, Jesus lifted me up in the highest place. He planted my feet along the King's highway. That's the reason why I sing and shout, for Jesus came down and lifted me up, up, Jesus lifted me up in the highest place. He planted my feet along the King's highway. That's the reason why I sing and shout, for Jesus came down and lifted me up, up. Di ko man makita kaganda ng buhay ko dito sa ibaba ng mundo magulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay sa akin ay mawalan. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sumang halang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at isang pangarap lang. Sabihin man nila ako'y isang panabiko at magtawanan ng dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko matutupad. Walang sumang halang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at isa pangarap lang. Kay gandang tignan ng halaman, kay gandang tignan ng mula, kay gandang tignan ng ibon na nagliliparan. Pakinggan mo ang agos ng tubig sa batis na nagbibigay ng himig sa hangin. Sila'y bahagi ng sanlibutan na nakikita sa araw-araw. Tulad mo at tulad ko, sa kanila'y may naglalang na dapat nating pasalamatan. Kay gandang tignan ng halaman, kay gandang tignan ng ulam, kay gandang tignan ng
ibon na nagliliparan. Pakinggan mo ang rambos ng tubig sa batis na nagbibigay ng himig sa hangin. Sila'y bahagi ng sanlibutan na nakikita sa araw-araw. Tulad mo at tulad ko, sa kanila'y may naglalang. Dapat natin masalamatan. Walang imposible sa ating Diyos. Kaya niya gawin ang lahat. Hirap sa tingin mo, kay hirap ng buhay. Walang imposible sa ating Diyos. Kaya ni Jesus na ikaw papalagi. Higit pa sa'yo, nasang higit pa sa'yo. Hiling ibibigay ng Diyos. Magkapangako niya'y totoo. Sobrang pagmamahalay, tanggapin niya. Walang imposible sa ating Diyos. Kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kay hirap ng buhay. Walang imposible sa ating Diyos. Kaya ni Jesus na ikaw papalain. Higit pa sa'yo, inasang higit pa sa'yo. Hiling, ibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya'y totoo. Sobrang pagmamahalay, tanggapin niya. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day, this is the day. Minsan na po tayong pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord.
At bago po lahat, ako po'y bumabati ng pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At sa kapahintulutan po natin, beloved ordained preacher, ako po'y bumabati ng dobleng paggalang po sa ating beloved honorable pastor, Beldestrada Almeda. At ganoon din sa pag-alaala sa mga turut aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. At ganoon din sa pag-alaala sa mga mahal sa buhay ng mga anak ng ating beloved honorable pastor. Hallelujah. Sa buong pamilya ng angkan ng ating beloved honorable pastor. At ganoon din po ako'y bumabati po sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir. Hallelujah. At ganoon din sa kanilang mahal na anak, Sister Vines Nir. At ganoon din sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon. Hallelujah. At sa inyo minamahal. Hallelujah. At ganoon din sa ating mga minamahal na webcast viewers. Hallelujah. Sa ating YouTube followers. Hallelujah. Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na kung saan man mahal at susunod na bahagi, itong bahaging ito man mahal ay ang pagpahayag ng mga buhay na patotoo. Ito po ay paghahayag ng mga patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa buhay ng mga Kristiyano. Nandoon na kung saan minamahal at dati-dati talagang grabing mga problema, grabing mga karamdaman. Hallelujah. Hindi malaman kung anong gagawin. Hallelujah. Ngunit nung kanilang masumpungan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nang karoon ng grabing kalunasan, grabing kalutasan sa lahat ng mga problema. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya't sa ating mga minamahal na bisita, kung meron man po tayong mga bisita, patuloy po tayong makinig manamahal sa mga magbahayag ng mga buhay na patotoo, maging sa ating mga minamahal na kapatid. Hallelujah. Ito yung magsisilbing karagdagang pagtitiwala at pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal, talagang napakabuti ng Diyos sa ating mga buhay. Hallelujah. Na kung saan ay yan ay mga grabing pag-iingat ng Diyos sa bawat buhay ng bawat Kristiyano. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At sa hindi na rin po pagtatagal minamahal, atin na pong pinaghahanda minamahal ang mga nakatala po dito na magbabahagi ng buhay na patotoo. Amen. Praise the Lord. Akin pong pinaghahanda ang ating mahal na kapatid, ating beloved Brother June Sabangan. Amen, praise the Lord. Ating beloved Sister Nida Bakuyag. Ang pangatlo po ay ating beloved Brother Samuel Villaros. At ang pangapat po ang ating beloved Sister Alma Milo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po na sila ay silang apat na mapalad na makapaghahayag ng mga kanilang buhay na patotoo, hallelujah, mga personal na lang experience, hallelujah, sa kanilang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At patuloy po tayo makinig mga minamahal, at kung talagang nakakabuntos ang ating pinakamamahal na Panginoon na mahal, huwag nating itubiling tayo pumalakpak ng todo na mahal. Ang pinupuri natin dito ay hindi ang mga nandito sa harapan na mahal, kundi ang ating Diyos na mapagpala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal, amen, praise the Lord. Atin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved Brother June Sabangan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Nida Bakuyag. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Beldestrada Almeda. At ganoon din po sa di malimutang aral ng turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangungasiwa po ng ating ordained preacher, sa ating beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan. Ako'y bumabati ng magandang hapon na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli pagkakataon upang mapasalamatan at luwalhatin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade, ng isang krusada sa dako ng Luneta taong 1992 po, na kung saan ako'y nasa
sa kalukuyan, ako'y nasa Dambuhalang Reliyon na aking nakagisnan na kung saan doon ay pinapaniwalaan ko yung mga santo-santo. Kaya nung ako'y nagawi dito, ganun na lang po yung aking pagtataka dahil sa uri ng sa kanilang pagpupuri, dahil sabi ko kakaiba yung kanilang pagpupuri dito dahil makikita mo sila ay nagsasayawan, nagpapalakpakan na hindi mo naman dating ginagawa yon. Kaya nung una talagang hindi rin ako naniniwala dito, lalong-lalo na po sa kanilang mga patutuo dahil sabi ko napaka-imposible ng isang may sakit na tao ay hindi gagamit ng gamot, sabi ko. At saka yung patutuo nila, hindi lang basta-basta sakit yung mga kanilang pinapatutuo dahil sila yung mga may karamdaman na cancer, bulag, pilay, nandyan na pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya sinubaybayan ko itong gawain na to. Sabi ko, siguro, sabi ko sa aking sarili na pagkakataon upang mabuksan ang aking puso't isipan sa pamamagitan po ng ating beloved pastor na nandyan na laging nakaluhod, mananalangin sa bawat kaluluwa upang magkaroon ng kaligtasan. Kaya nung nagtagal sa gawain na to dahil noon talagang nandyan din na napakatigas rin po ng aking puso dahil napakatagal ko rin po na nagpabautismo dahil umabot pa ako ng 6 na buwan bago ako nagpabautismo sa ating pinakamahal na Panginoon sa kanyang banal na pangalan. Kaya nung ako'y patuloy sa gawain na to at tuloy na ako'y nagpabautismo, nandyan na aking paniniwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sa hindi nagtagal, ako po ay nalamig sa aking paglilingkod sa aking pinakamamahal na Panginoon. Bagamat laging binibili ng ating beloved pastor noon na tayo dumalo ng 3 beses sa linggo, yun po ay ginawa ko lang na isang beses lang nag-Sunday Christian po ako sa ating banal na gawain. Yun po ay naglaon na nagtagal ng tagal. Yun po ay pinalalahanan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Taong 2011 nung ako'y na-diagnose na nagkaroon ako ng mataas na nagkaroon ako ng high blood na hindi ko naman yun inaasahan. Sabi ko wala naman akong sakit na ganun, ngunit yun po ay bigla na lang na nagkaroon ako ng sakit dahil nung bigla akong nahilo, tapos akala ko ordinaryong sakit lang hanggang sa ako'y dinala sa ospital. Nung nalaman ko sa doktor na talagang napakataas daw nung aking BP, talagang sabi niya na pa ako sabi niya, hindi mo ba alam na mild stroke ka? Sabi niya, hindi ko alam. Sabi niya, mag-ingat ka dahil baka susunod na stroke mo, yun na yung ikakamatay mo, sabi niya sa akin. Kaya bago ka lumabas dito dahil umabot pa ako ng 1 linggo sa ospital, ikaw ay bibigyan ko ng maintenance muna para habang buhay mo na yun na gagamitin, sabi niya sa akin. Ngunit yun po ay hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil pag uwi ko ng bahay, yun po ay tinik ko yung gamot na sinabi niya, 7 to 7 ang pagtitik, sabi niya, para hindi ka magliban sa iyong pag-inom. Yun po ay sa kanyang payo, talagang sumunod din ako. Ngunit nung sa 1 linggo ko pa lang napagtitik ng aking maintenance, yun po ay hindi kalooban talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako'y nahihirapang huminga. Nandyan na sa tuwing paghiga ko, talagang nandyan na parang pinipisil ang aking dibdib. Kaya bumalik ako doon sa doktor na nagbigay sa akin. Sabi ko, Dok, sabi ko, parang hindi akma yung binigay mo sa akin na gamot dahil nahihirapan po akong huminga. Sabi ko, kahit na tubig na aking iinumin, kahit isang baso, paglunok ko, yun po ay kusa kong binubuga, sabi niya. Kaya sabi niya sa akin, siguro palitan natin ng ibang brand, sabi niya sa akin. Hanggang sa pinalitan niya ng ibang brand, paglabas ko sa kanyang clinic, naisip ko doon, sabi ko, total, sabi ko, Wednesday service naman, sabi ko, napiisip sa akin dumalo na lang ako at muli kong ibalik yung una kong pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, nangako ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na mahal na Panginoon, ibalik muli ang aking physical na pangatawan, ang aking kalakasan, muli akong maglilingkod sa iyo, sabi ko sa aking sarili. Nandiyan na Wednesday service noon, talagang nandiyan na
panghihiya sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa kahit na sa overnight, sabi ko dahil pinayuhan din ako na hindi ako pwedeng magpuyat dahil imbis na bababa daw yung dugo lalong tataas yun. Ngunit sa habagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sabi ko, mahal na Panginoon, ilalaga ko lahat ang aking kabalisahan sa iyong panan. Sabi ko, mag-overnight ako, mga bata, bawal, nandyan na. Pinilit ko pa rin ang aking sarili. Nagtiwala ko sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa unti-unti ng ganun na lagi ang recycle na ginagawa ko sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po ay ibinalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Yung dati kong mataas na BP, yun po ay binalik ng normal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya mula nung binalik ko yung aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon at ang paggamit pa ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpaggamit ako 2012 hanggang sa kasalukuyan nandyan na kinahakabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan din ang pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mga kabat, sa kabila ng pandemya na nagdaan, nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na hindi nagpabaya. Nandyan lagi ang pagpuprovide ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang kanyang pag-iingat sa amin mula sa beloved kong asawa na nasa ibang bansa, sa aking mga beloved anak, mga kabat na nandyan na ako'y nag-iisa na lamang sa aming bahay. Talagang nandyan pa rin ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Jun Sabangan sa pinagpalang buhay na patutungo ngayon. Tunay na ganyan umibig sa atin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Talagang kung magmahal ang ating pinakamamahal na Panginoon kapag tayo'y medyo nawalalayo na sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Dahil sa grabe niyang pag-ibig, siya'y magbibigay ng paalala. Hallelujah. Upang tayo makapanumbalik. Hallelujah. Ganyan tayo kamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ang ating mahal na kapatid, bagamat siya'y nawalay, binigyan siya ng paalala na ating pinakamamahal na Panginoon upang siya makapanumbalik at muli siya nakapaglingkod, ibinalik ang kanyang kalusugan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Hallelujah. Maging sabi at pagpapala, hallelujah. Talagang grabing pagpoprotekta ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ating mahal na kapatid. Andyan talagang manamahal, grabe manamahal yung mga karamdaman yan. Kung iisipin natin manamahal, talagang napakagastos manamahal kung isipin. Ngunit tayo man nagtitiwala sa Diyos manamahal, hallelujah. Andyan manamahal talagang napakalaking katipiran, hallelujah. Na talagang kung iisipin manamahal, talagang minsan may mga iba sa atin manamahal talagang hindi malaman kung saan kukuha ng panggastos, hallelujah. Ngunit pagtiklop ng tuhod, pagtaas ng dalawang kamay, karaka-raka, andyan ang kagalingan na pinagkakaloob ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At ang sunod na magbahagi po ng buhay na patutuo, atin pong tinatawagan ng ating beloved mga kapatid, ating beloved Sister Nida Bakuyag. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Samuel Villaruz. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapabot Amen. din Praise the po Lord. ako ng dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Weldis Shadal Almeda at yun din pong inaalala mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Bumabati rin po ako sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders, sa inyo mga kapatiran. Magandang hapon na po. Hallelujah. Praise the Lord. At narito na naman po ako sa inyong harapan upang ipahayag ko pong mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise God. Alam niyo mga minamahal, nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po sa karamdaman po ng aking beloved kong anak na ito po may karamdaman galis sa kanyang buong katawan. Alam niyo mga minamahal, dati po hindi talaga ako naniniwala sa mga ganitong gawain. Napakahirap ko pong akayin po mga minamahal. Napakatigas ng aking puso po mga minamahal. Hanggang nandyan na, bagamat nariyan yung pagsishare po sa akin, hindi ko po ito pinapansin po mga minamahal isang araw na nagkaroon ng karamdaman ng aking beloved kong anak na ito po ay talagang grabe po mga minamahal. Masasabi ko pong grabe dahil wala ka pong mahawakan kung hindi puro sugat yan sa kanyang buong katawan. Na talaga nga po mga minamahal na talagang nagnanaknak po ito mga minamahal hanggang dinadala ko po ito sa doktor po mga minamahal sa paggamutan.
Ngunit wala pong nangyayari pong mga minamahal sapagkat ang mga binibigay na gamot, ito po ay pansamantalang kagalingan lang pong mga minamahal. Ginawa ko pong lahat ng kaparaanan itinuro po sa akin upang gumaling lang po ang aking anak. Ngunit bigo po ako mga minamahal hanggang isang araw na naalala ko po yung isang nag-share po sa akin na dito sa gawaang ito po lahat ng karamdaman ay pwedeng pagalingin ng mahal na Panginoong Yesus. Tunay nga po mga minamahal na sabi nga pa nga sa akin na yung karamdaman ng yung anak ay parang alikabok lang yan ng pagpagin ng mahal na Panginoong, sumampalataya ka lang sa Kanya, sabi niya po Amen. mga Praise the minamahal. Alam niyo mga minamahal, talagang yung pagsabi niya pong ganon, sinubukan ko po, sumama po ako sa dako po ng Marikina po, ang banal na gawain po mga minamahal. Alam niyo, totoo nga po mga minamahal dahil sa unang pagdalo ko po mga minamahal, sa mga pag-aawitan pa lang po mga minamahal, talagang grabe pong hinipon na po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat bagamat first time ko lang po mga minamahal na makadalo, ngunit kakaiba po yung aking nararamdaman sa aking sarili po mga minamahal hanggang pinatapos ko po yung banal na gawain at sa mga patotoo po talaga namamangha po ako sa mga patotoo po mga minamahal na grabing mga himala ng mahal na Panginoon dito talagang tunay na nagkaroon po ako ng pananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus hanggang sa matapos po ang banal na gawain po mga minamahal. Tumanggap po ako at tinanggap ko na rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. Amen. Nagpatuloy po akong dumalo ng 3 beses sa isang linggo pong mga minamahal. Tunay po mga minamahal sa aking pagdalo. Pagdalo ng pagdalo, hindi ko po talaga iniisip na lang po, hindi ko po iniisip na yung karamdaman ng aking anak kung hindi dumalo lang po ako ng dumalo dahil grabe po yung kagalakan ko po mga minamahal, nararamdaman ko po hanggang sa aking pagdalo po mga minamahal, wala pa pong 1 buwan po mga minamahal. Napansin ko na lang po mga minamahal yung karamdaman. Yung galis ng aking beloved kong anak, ito po ay natutuyo na po talagang tuloy. Praise the Lord. Hallelujah. Pinagaling Hallelujah. na po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Wala po akong ginamit na Praise the gamot. Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Yan din po mga minamahal na dati po mga minamahal, mahina rin po ang aking baga po mga minamahal. Simula nung ako po'y nabautisman sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Jesus, ako po ay, yung karamdaman ko nga ito, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. At kaya din po mga minamahal, na maging sa pagbabago ng ugali po mga minamahal, di nga ako karapat dapat sa harapan ng mahal na Panginoon sapagkat tunay nga nandyan po yung mga pag-uugali kong hindi kaaya-aya sa kanyang harapan po. Talagang grabe rin po ako. Yung lumalabas sa aking mga bibig po mga minamahal, hindi kaaya-aya, ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Yesus sa pangunat panalangin po ng ating mga pastor, talagang tunay na ako po'y binago ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Yesus. Hallelujah. Hallelujah. Ganyan din po mga minamahal, 2004 po mga minamahal nang ako'y nakunan at talagang nag-bleeding po ako mga minamahal na talagang 1 linggo po ito mga minamahal at ang pitos po mga minamahal ay nabulok na po sa aking sinapupunan. Tunay nga po mga minamahal, wala po akong ginawa, manalangin at magpuri manampalataya sa mahal na Panginoon sa walang imposible po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Today po mga minamahal, di po ako pumunta po sa ospital po mga minamahal, nagpuri lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at nagtiwala. Nanampalataya, alam niyo mga minamahal, yung pitos na yan, nabulok na po sa aking sinapupunan. Ito po ay kusa po itong lumabas po mga minamahal. Praise the Lord. maraming Hallelujah. salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At yung taon din na yan po mga minamahal, nung birthday ko po mga minamahal, July po mga minamahal, pagkatapos ng birthday ko po, nandyan po mga minamahal na sinubukan po ulit ng mga Panginoon Jesus sa aking pananampalataya, nagkaroon nagkasakit po ako, natrangkaso po ako mga minamahal, hanggang umabot na po mga minamahal, namayat na po ako, inuupo po ako, alos isang buwan po mga minamahal, talagang kulay dilaw na po yung aking katawan po mga minamahal. At talaga nga pong hinang-hina na po ako mga minamahal sa mga panahon na yun po mga minamahal. Tunay nga na talagang nansan po mga minamahal na halos hindi na po ako magkagulapay po mga minamahal. Sabi ko na po sa aking anak na mamamatay na yata ako. Sabi ko yung aking anak na si Sister Rona po mga minamahal ay
9 years old pa lang po siya noon. At tunay nga na umiyak po siya sa akin. At sabi niya, Mama, hindi ka pa mamamatay dahil, hallelujah, magagalingin ka ng mahal na Panginoon. Sabi niya po, Mami naman. Alam niyo po sa, ganun po, Mami naman, bata pa po siya pero ganun po yung sinabi niya sa akin. At ako po'y napaiyak po sa mahal na Panginoon. Mapaiyak po ako, hallelujah, na tunay nga na talagang sabi ko, mahal na Panginoon, tulungan mo ako. Sabi ko, dahil naman maliliit pa po yung mga anak ko. Alam niyo, Mami na mahal, isang araw po, pinasyanan po ako ng isang kapatid natin doon sa malapit po doon sa amin. Sabi niya po sa akin, kapatid, magpatingin ka na sa doktor dahil iba na yung tingin ko sa iyo. Sabi niya po, Mami na mahal, kasi po yung kilay ko nga daw to talagang nagtayuan na po ito. Talagang ang pinapawis ko na po, Mami na mahal, ay malamig na po, Mami na mahal. Talagang malagkit na po, Mami na mahal. Kumbaga, talagang totoong iba na po yung nararamdaman ko. Ngunit nandiyan sa aking isipan na ang mahal na Panginoon pa rin ang inaasahan kong magpagaling sa akin, mga minamahal. Amen. Alam niyo, mga minamahal, hindi ko po sinunod yun. Ang sabi ko, magdala lang po kayo ng manggagawag kapag inilihans ako. Lalakas ako, sabi ko po, Mami Nama, sapagkat ang aking beloved husband po, hindi pa po siya nakakakilala. Kaya sila yung malapit po sa akin po, mga minamahal. Alam niyo, Mami Nama, tunay nga po, mga minamahal, na nagdala nga po sila ng manggagawa sa amin pong bahay po, mga minamahal. At nariyan po mga ipinag-pray po nila ako at nilihan sa pangunat panalangin po ng ating malapastor, Veldis Almeda. Alam niyo, Mami Nama, unti-unti po akong pinalakas ng mahal na Panginoong Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Kinabukasan po, Wednesday po yun, mga minamahal, na ganitong gawain po, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, yung mga panahon na yun, mula rito hanggang dyan lang po, mga minamahal, halos hindi, hinihingal na po ako, mga minamahal. Yung walis nga po, halos hindi ko po ito mabuhat, hindi po ako makayuko. Talagang nanghihina na po ako, mga minamahal. Ngunit yung panahon na yun, na Merkulis yun, mga minamahal, talagang pinilit ko pong dumalo at nakadalop nga po ako sa manalagawain. At tunay nga po, mga minamahal, dito po, mga minamahal, ay talagang grabe po, mga minamahal, kung paano po ako pinagaling ng malapay ng Sus na talagang buhay ang ating Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sapagkat nung awit na po ang mga finest choir po, mga minamahal, talagang naramdaman ko po ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Sinabayan ko po ng pagsisisi at pananalangin po. Humingi po ako ng habag sa mahal na Panginoong Jesus. At tunay nga po, mga minamahal, paisip niyo po sa akin kung anong pagkukulang ko, mahal na Panginoong Jesus. At sabi ng mahal na Panginoon sa akin, isip po, mga minamahal, na mag-alay po ako ng ayuno po dito po sa pastoral po, mga minamahal. At talagang nung pagkaisip ko po yung ganun po, humingi po ako ng habag kaagad. Mahal na Panginoon, ngayon din pagalingin niyo ako sapagkat gagawin ko yung nais niyo. Sabi ko po, mga minamahal, at alam niyo, mga minamahal, ang himala ng mahal na Panginoon na pagkatapos ng gawain po, mga minamahal, nung pumunta po ako dito sa harapan na nagpalehans po, at tunay po, mga minamahal, pag uwi ko po, instant po akong pinagaling ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At tunay Praise the nga po Lord. yung pag-ubo ko, lahat, panghihina ng aking pisikal na pangangatawan, lahat po ng aking nararamdaman, parang nagdahilan lang po ako. Ako po'y talagang instant na pinagaling at nagtataka ngayon yung aking beloved husband sapagkat yung mga time na yung grabing pag-uusig niya po at talagang pinatunayan po talaga ng mahal na Panginoon. Pinakita po sa kanya na ang Diyos natin dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, siya po ay nagpapagaling. Hallelujah, praise the Lord. Amen, Kaya praise the Lord. maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga biyaya at pagpapala magmula sa financial, material, physical, lalo tigit ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, beloved Sister Nida Bakuyag, sa pinagpalang buhay na patutungin. Tunay na mahal na grabing pagpapala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Imagine, halos mamamatay na lang, manamahal. Hallelujah. Maging sa grabing karamdaman, manamahal. Ngunit ito'y kaparaanan lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon upang makita ng kanyang mga loved ones, manamahal, upang sila rin naman ay manampalataya at magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon.
Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay natin pinakamamahal na Panginoon ay talagang grabe magpala manamahal. Gaya sa buhay ng ating mahal na kapatid, talagang dati gulong-gulong isip, maging sa kanyang nung siya'y makunan manamahal. Isa pong napakadelikadong bagay yan manamahal. Talagang kapag ang fetus ay nabulok sa loob ng sinapupunan manamahal, talagang magbibilang ka na ng araw. Ngunit sa ating Diyos na buhay ay tunay na walang imposible. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang ating mahal na kapatid, talagang pinagaling lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang ganyan magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang ang kagalingan ay talagang hindi kagaya ng medisina na mahal kapag ginamot, maya-maya babalik-balik. Ngunit ang ating mahal na kapatid, talagang permanente ang binigay na kagalingan ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabagi ng buhay na patotoo. Hindi na pong tinatawagan ng ating beloved brother Samuel Villaros. Amen, praise the Lord. At sundan po sila ng huli po magbabahagi ating beloved Sister Alma Milo. Amen, praise the Lord. Praise the Lord po mga minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Double honor po sa ating beloved Evangelist Pastor Wilder Estrada Almeida at atin rin pong patuloy na inaalala ang mga pinagpalang mga turo at aral po nating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, praise God. Akin rin pong pagbati sa lahat po ng ating minamahal na mga kagawa, sa pangasim po ng ating beloved ordained preacher, sa kanya pong beloved tutor. Praise God. At minsan lang pa ako po lubusan nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamawalaping sus. Praise God sa mga kabutihan na patuloy na ginagawa ng ating pinakamawalaping sus sa aming buhay, sa aking buong sambayan. Andyan po yung kagalingan na pinagkakalom ng Malapinoon sa kapag kami dinadapuan ng trangkaso pa mga mahal, mga ubo, ganyan, mga sipuna, talagang minsan naghahawa-hawaan, ngunit ang Diyos ang nagpipigay ng kagalingan sa amin. Praise God. At Amen. ako rin po yung nagpapasalamat sa Malaping Sus. Praise God. Dahil ako rin po yung patuloy na iniingatan sa aking pagmamaniho ng motor. Andyan, praise God, na subukan ko po ako po yung tumatahak sa isang one-way po mga minamahal. Andiyan po na magdidilim na po yung mga minamahal, around mga magsisebe na po yung mga minamahal ng gabi. Andiyan po na biglang may nag-counter na isang single na motor po mga minamahal, talagang bigla na lang po lumusot sa aking harapan po ang mga minamahal na talagang dyan po yung magbabanggaan na talaga kami dahil sa aking kabiglaan talagang hindi ko nagawang umiwas at pati yung mga driver na kasalubong ko, andyan po yung talagang pagiwang-giwang pagdadrive po niya mga minamahal. Andyan po na talagang ang tanging naisip ko lang po mga minamahal ay sumigaw ng malakas na hallelujah at tunay po na ako iningatan po ng ating pinakamalaping sus. Praise God. At ako rin po yung nagpupuri ng pasalamat sa Malapinon. Praise God sa patuloy na habag at pagpapala na Malapinon na kami patuloy na ginagamit ng aking mga anak sa kanyang banal na ubasan. Praise God. At ang pinakamataas na papuri, paluluhati at pagdakilay sa ating pong pinakamamalaping sus. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, amen, praise the Lord. At God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Samuel Villaros. Hallelujah. Tunay man naman mahal, talagang nandyan ang pag-iingat talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mahal na kapatid. Lalo na yung sinasabi niya manamahal na grabing aksidente, manamahal. Talagang napaka-useful manamahal at talagang napaka-powerful yung turo sa atin ng ating beloved honorable pastor. Hallelujah. Na kapag nasa kagipitan, hallelujah, talagang sumigaw ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Tunay po manamahal ay yan ay talagang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati. Hallelujah, yan ay nasa Revelation manamahal. Talagang grabe manamahal, talagang marami pong nakasubok ng mga salitang yan, hallelujah. Talagang halos lahat ng Kristiyano, hallelujah, talagang kapag nabibigla ang Kristiyano, yan ang bukang bibig ng mga Kristiyano at karakaraka, andyan ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah.
Sabi nga ng banal na kasulatan na ang anghel ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, kanyang laging sinusugo sa kanyang mga anak kapag nandyan sa mga aksidente minamahal, talagang ang anghel ng Panginoon nandyan lagi minamahal na magpoprotekta. Sabi nga ng banal na kasulatan, hallelujah, talagang siya'y mag-iingat, hallelujah, sa atin sa kahit anumang kapahamakan, hallelujah. Talagang pagtawag natin sa ating pinakamamahal na Panginoon, pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord. Karakaraka, nandiyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tayo po'y dadako na po manamahal sa huling magbabahagi po ng buhay na patotoo. Tinatawagan ng ating beloved Sister Alma Milo. Amen, praise the Lord. At atin na po pinaghahanda ang ating beloved Finest Choir. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, Ako po'y praise the Lord. nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at ganun din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Tina C. Almeda. Ganun din po sa buong beloved Almeda family at sa ating beloved pastoral workers. At sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, isang magandang hapon na po sa ating lahat. Amen, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil nung kami po hindi pa po nakakakilala sa gawain ito, andyan po na talagang napakagulo ng aming buhay at puno-puno rin po kami ng karamdaman, mga minamahal. Hanggang sa isang araw, siniran po ng aking uncle ang aming mahal na ina. At ito po ay kanilang pinaunlakan dahil po nakikita niya po sa amin mga magulang na talagang andyan po yung bisyo ng aking mahal na ama. Hanggang sa patuloy na kami po'y dumalo at nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na magbabago ang aming mahal na ama at sa kanyang mga bisyo. Andyan po na patuloy na kami dumalo. Ngunit ang aming mahal na ama, dyan pa rin po yung pag-inom niya ng alak at hanggang sa isang araw, dumating po yung paalala sa aming mahal na ama, nagkaroon po siya ng high blood at atake sa puso. Andyan po na sila po ay pina-check up namin sa hospital. Gusto po ng doktor na sila po ay i-confine, ngunit ayaw po ng aming mahal na ama. Kaya ang ginawa na lamang po nila ay dumiretso po dito sa pastoral at nag-alay po ng ayuno. Alam niyo po mga minamahal, pagkatapos po nila ng nag-ayuno mga minamahal sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa unang dalangin ng ating ginagalang at minamahal na pastor, andyan po na yung sakit po nila na high blood at sakit sa puso hanggang ngayon ay hindi na po na nila naramdaman yan. Ay Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil andyan po na, ito lamang pong nakaraang March, andyan po na nagkaroon po ako ng sakit na yung acid reflux po mga minamahal na talaga pong siya po nagpahirap sa akin mga minamahal dahil po hindi po ako makapagsalita dahil masakit po yung lalamunan ko, parang may nakabara palagi at makirot po mga minamahal. Magsasalita lamang po ako, andyan po na masakit po talaga. At andyan din po na bumagsak din po yung katawan ko. Dati-rati po 42 po yung bigat ko, naging 39 po mga minamahal. Ngunit andyan po na patuloy po akong dumalo at nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hanggang sa nung ako po'y nakaawit na po mga minamahal, andyan po na unti-unti hindi ko na po nararamdaman yung sakit na yun mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Ito po yung pinagaling niya mga minamahal, nakakakain na rin po ako ng marami dahil dati-rati po mga minamahal, pagkakain lamang po ako ng marami, andyan po na talagang nahihirapan na po akong huminga dahil andyan po na pag may acidic ka pa mga minamahal, andyan din po yung kasama din po doon yung heartburn mga minamahal. Ngunit ito po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord, hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat ako po hindi karapat-dapat. Ngunit ako po ay kinabahabagan niya bilang isang mang-awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen, praise the Lord. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid. Grabing pagpapala, manamahal. Maging sa kagalingan, manamahal ng kanilang tunay po, manamahal. Ang pagpa-fasting ay grabing manamahal, kapangyarihan na talagang kapag tayo nag-ayuno na may dalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil sabi nga ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng Ikalawang Kronika, Kapitulo 7, versikulo 14, kung ang aking bayan na tinawag sa pamamagitan ng aking pangalan ay magpakumbaba at dumalangin at hanapin ang aking muka at talikuran ng kanyang masamang mga lakad, aking ang didinggin sa langit at ipapatawad ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay man mahal talagang kung tayo magpapakumbaba sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat ng mga kagalingan niya na ipagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang walang kalugihan sa paglilingkod. Hallelujah. Sa unang dalangin na ating beloved Pastor Valdez Almeida, lahat ng mga bagay na yan, hallelujah, dahil sa pagpapagal ng ating beloved Honorable Pastor at ng ating mga manggagawa na patuloy na nagsusumamo rin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya tayo nagtatamasa ng mga ganyan, kagalingan, pagpoprotekta ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. At tayo po'y tumayo at tayo po muna makipagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Praise the Lord. At mga minamahal, hallelujah. Manatili po tayong nakatayo, minamahal, at sumabay sa pupuring awit ng ating beloved finest choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord.
Patuloy nating pagbulay-bulayan ang kabutihan natin ang pinakamamahal na Panginoon, mga minama. Tayo po lahat ay panandaliang dumalangin. Hingin natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang kanya pong idal, ang kanya masaganang Espiritu sa ating kalagitnaan. Let us all pray. Dakila't mapagpala namin ang Ama kapangyarihan sa lahat. Mahal na Panginoon sa apong ito. Patuloy ka naman mahabagsak. Huwag mo na magtignan na aming mga pagkukulang, mga pagsalaksak, mga pagkakamalit, pagkakasala. Bagkus, ang aming pusong taus-puso, humingi ng tawad sa mga sumandaligid. We need you, Lord. Kailangan ka namin. Sa paggalan ng panalangin ng iyong taong nilang isa, ng aming beloved Evangelist Will Distrad Almeida. Ang lahat na ito'y aming sabot panalangin at aming sama-samang sinasaway. Ano bang demonyong hadlang ng kaaway sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. The victor's crown, you have triumphed over death and hell. Hallelujah. Hallelujah. Your name is lifted high and raised throughout the earth. Every demon's spirit in hell always trembles when your name is heard. And we are church and force the victory in the earth. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. Lord Jesus, you are Lord and Lord Every demon's spirit in hell always trembles when your name is heard. And we are church and force the victory in the earth. Hallelujah. Hallelujah. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus.
the Lord. Hallelujah. Purihin natin yung napakabait at pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. God bless your beloved finest choir. Pumalakpak po tayo sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Yan na ba yung pinakamalakas na palakpak, mga minamahal? Yung masigabong palakpak, ating pong ipagkaloob sa ating dakilang Diyos. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon na tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay patuloy na inaalim naman ng Panginoon sa pamagitan ng Kanyang Santong Espiritu. At kinakailangan po talaga, mga minamahal ko, para masulit yung ating pong ginagawang pananambahan, talagang magsikap tayo na maramdaman ang banal na presensya na ating pong pinakamamahal ng Panginoon. Amen? Para hindi nasayang yung pamamalansya natin ng damit. Mga minamahal ko, namasahe tayo, papunta rito. Amen? Gumastos tayo. Amen? Naglaan tayo ng oras, mga minamahal ko, para talagang masulit talaga. Amen? Huwag nating mga minamahal ko lisanin ng mga minamahal ko, hallelujah, ang ating pong bahay-sambahan na hindi man lang pumapatak yung ating pong mga luha. At tayo na po, mga minamahal ko, idarako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagpapaliwanag patungkol po sa kahalagahan ng pagbibigay. At bago lahat, mga minamahal ko, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay naukol lamang sa ating mapagbiyaya at mapagpalang Diyos, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Minsanan pa tayong pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. At lahat ay magsabi ng malakas na praise the Lord. Praise the Lord. At ng dobleng paggalang na may pagmamahal ay ipinapaabot sa tao ng Diyos, sa man of God, sa huling propeta na ating pinakamamalabayan sa ating kapanahunan. At patuloy po natin inaalala ang mga turo, ang mga spiritual legacies na iniwanan sa atin ng ating mga beloved Mama Dear. At nariyan ang kanilang mga butihing mga anak upang sila po ay mga minamahal ko, hallelujah, talagang mga minamahal ko, tumugon sa panawagan na ating pinakamamahal na Panginoon na maging mga minamahal ko, talaga sulong, mga minamahal ko, hallelujah, ng ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal. At pangunahan, mga minamahal ko, hallelujah, ang napakalawak na ministeryo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nariyan ang kanila po maitinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating mga beloved ordained preacher ng kanyang mahal na anak, ating beloved Sister Vine, sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed afternoon, at sa lahat ng ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon, at sa ating mga beloved live webcast viewers na patuloy na umaantabay via Facebook at yung ating YouTube channel. At ang sabi nga, habang patuloy tayong nakakatanggap ng mga pagpapala, amen? Ay patuloy din naman, mga minamahal ko, ang ating ginagawang pagkakaloob, mga minamahal ko, hallelujah, para talagang mga minamahal ko, tuloy-tuloy. It's a continuous cycle, ika nga, continuous process, mga minamahal ko, na kung may mga minamahal ko pagtanggap, ay siguradong may pagbibigay. Amen? Amen? Ang sabi nga, otherwise, mga minamahal ko, hallelujah, otherwise known as the powerful dynamics of sowing and reaping, yung pag-aasik at pag-aani. Sinabi ng aklat ng Henesis, kabanatang 8, ang talatay 22, samantalang ang lupa ay lumalagi, ay hindi maglilikat ang pag-aasik at pag-aani, at ang lamig at init, at ang araw, ang tagaraw at taginaw, at ang araw at gabi. Ibig sabihin lamang nito, mga minamahal ko, hallelujah, na kinakailang magpatuloy. Umiikot ang mundo, mga minamahal ko, sa pamagitan nito, mga minamahal ko. Amen? May naghahasik at may umaani. Amen? Kaya mga minamahal ko, patuloy tayong nagbibigay, mga minamahal ko, hallelujah, para talagang mga minamatugunan ang ating mga pangangailangan, sapagkat ika nga, mga minamahal ko, God is a rewarder. Amen? Ang Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, ay naggagantimpala. Hindi niya hayaan, mga minamahal ko, na siya'y magkautang sa atin. Yun ang pinakapunto, mga minamahal ko. Amen? Amen? Kaya naman, mga minamahal ko, tiyakin po natin na ang ating pong ginagawang pag-asik, pagbibigay, mga minamahal ko, ay nasa tamang pamantayan.
para talagang mga minamahal matugunan ng mahal na Panginoon. Amen? Maparami niya, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga pagpapalang ibubuhos sa atin. Sabi nga mga minamahal ko, paano natin matitiyak? Mga minamahal ko, sinabi ng Lucas 6:38, mga minamahal ko, magbigay kayo at kayo'y bibigyan, takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw. At sa panukat na inyong isukat ay doon kayo muling susukatin. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Napakalinaw mga minamahal ko, sa ating panukat na isinukat, doon tayo muling susukatin. Kaya napakahalaga po na ang ating ginagawang paghasik, pagbibigay ng ating mga ikasampung bahagi at handog ay nasa pamantayan, nasa standard. Amen? Sapagkat doon tayo, mga minamahal ko, hallelujah, gagantimpalaan, susuklian ng mahal na Panginoon. Huwag nating mga minamahal ko, hallelujah, asahan na kapag talagang wala sa pamantayan, under standard, mga minamahal ko, kumbaga, mga minamahal, tayo po, mga minamahal ko, ay hindi susuklian ng mga Panginoon. Amen? Sapagkat ika nga, mga minamahal ko, hindi tayo pumasa doon sa standard. Sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay tinaguri ang magnanakaw, masakit pakinggan, mga minamahal ko. Pero yun ang katotohanan. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, para naman maparami naman ang Panginoon, mabigyan natin siya ng kaluguran talaga. He will be pleased, mga minamahal ko, sa ating pong pagkakaloob, at upang ito po'y paramihin niya. Amen? Dapat talagang nasa pamantayan. Ang sabi ng 2 Corinthians chapter 9 verse 8, at maaaring gawin ng Diyos na ang lahat ng mga biyaya ay magsisagana sa inyo, upang kayo na mayroong laging buong kaya sa lahat ay magsipanagana sa bawat mabuting gawa. Ito ang layunin ng malang Panginoon, na tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ay biyayaan pa, paramihin pa ang mga pagpapala na dumadapo sa ating mga kamay para magkaroon tayo ng kapasidad. The word is empowerment. Gusto niya na maging empowered ang kanyang mga anak, na kapag mga minamahal ko, hallelujah, may proyekto. Huwag na nating mga minamahal ko, hallelujah, talagang, kumbaga, direct to the point na. Meron tayong isinasagawang gawaing pagliligtas, krusada. Amen? Tayo po ay may kapasidad na makabahagi. Kasi empowered tayo. Meron tayong kakayahan. Amen? Ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, tayo po, mga minamahal ko, ay kakasangkapanin. Pumalakpak ang mga willing na maging bahagi, instrumento ng mga Panginoon in the soul winning. Amen? Ang sabi nga, kung hindi ka makapag-ambag sa pamagitan ng ayuno. Amen? Saka pwedeng magkaroon ng ambag sa pagkakaloob, sapagkat mga minamahal ko, kapag nagkukrusada ang ministry ito, mga wala naman tayong mga dumarating na funding galing ng ibang bansa sa mga foreigner. Amen? Ang inaasahan lamang ng mga Panginoon ay ang sama-samang mga minamahal ko, hallelujah, pagsisikap ng mga anak ng Diyos. Amen? Para mapunuan, matugunan, mga minamahal ko, ang mga minamahal pangangailangan ng ating pong banal na iglesia. Tawid dagat, ang sabi nga natin, mga minamahal ko, hindi ka naman pwedeng lumangoy from Manila Bay to Culyon, Palawan. Ano ang sasakyan mo? Either magbabarko o mag-aeroplano. Amen? So, nangangailangan ng pamasahe. Amen. Gumagastos tayo sa tarpaulin, yung mga pinaprint po, mga minamahal ko na mga tarps, para doon sa mga minamahal ko, hallelujah, magsisilbing paanyaya. Mailagay po, mga minamahal ko, sa mga talagang, mga minamahal ko, hallelujah, yung mga strategic, mga minamahal ko na places, mga minamahal ko, para makita ng mga kababayan po natin doon sa Culyon, Palawan, na may isasagawang krusada on July 1, 2, and 3. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. May bayad po ang pagpapaimprenta ng tarpaulin. Amen? Yung ating mga sounding team, mga minamahal ko, hallelujah, gagasolinahan mo ang sasakyan.
Amen? Siyempre naman, mga minamahal ko, may breaking yung mga sumasama sa sounding, yung mga sounding mga group, mga minamahal ko, meron po silang breaking. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At kung ano-ano pa mga minamahal ko, hallelujah, na talagang pagkagastusan. May first batch, nauna na, 8 ang sabi ng ating mahal na ordained preacher, mga minamahal ko, gumastos na, mga minamahal ko ng 18K, mga minamahal ko. At talagang mga minamahal ko, by faith, mga minamahal ko, amen, sa kanilang pag-uwi, mga minamahal ko. Kaya kinakailangan, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang maging empowered ang mga anak ng Diyos. Amen? Para naman may kakayahan, mga minamahal ko, na kapag ka may ambagan, merong mga minamahal ko, hallelujah, talagang proyekto, mga minamahal ko, lalo na mga minamahal ko, gawaing pagliligtas. Amen? Talagang we can volunteer. Talagang magtataas talaga tayo ng kamay. Sasama ako diyan. Kaya naman mga minamahal ko, talagang nakagulat, mga nakaka-bless, mga minamahal ko, na mamaya at maya may lumalapit sa information at nagpe-pledge ng mga minamahal ko ng mga halaga. Amen? Amen? Para mga minamahal ko, hallelujah, talagang matugunan, mga minamahal ko, ang pangailangan ng ating pumbalan na iglesia, mga minamahal ko, hallelujah. This is the time, mga minamahal ko, ipakita naman natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Na tayo po, mga minamahal ko, nagpapasalamat sa Kanya. Dahil tayo rin naman ay mga bunga ng mga pagkukrusada ng ministeryong ito. Kung hindi nagkrusada dito sa lugar ng San Carlos, wala ka, wala ako, mga minamahal. Amen? Hindi tayo naabot, mga minamahal ko, ng kahabagan ng mga Panginoon. Kaya naman, this is our turn. Amen? Tayo naman po, mga minamahal ko, hallelujah, ang maging kasangkapan ng mga Panginoon para sa kaligtasan ng iba. Huwag nating sarilinin, huwag tayong maging makasarili. Amen? Amen? Huwag tayong magdamot, mga minamahal ko, hallelujah. Para naman, mga minamahal ko, hallelujah, talagang yung mga ipinapanalangin po natin, mga minamahal ko, na hindi mabenta-benta na ating po mga properties. Amen? Yung trabaho na ating inaasam-asam, hindi pa tayo matanggap, mga minamahal. Amen? Amen? Ay matugunan ng mga Panginoon. Ang dami pong mga patotoo, mga minamahal ko, nung sila po, mga minamahal ko, itumugon sa panawagan ng mga Panginoon. Amen? Sa mga ganitong klase, mga minamahal ko, hallelujah, ng talagang ambagan. Amen? Ay grabe, mabilis pa sa 4:00 na tinugunan ng mga Panginoon. Answered prayers. Palakpakan po natin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kaya mga minamahal ko, huwag na natin pakahabaan. Alam na po natin yung standard. Amen? Tamang pamantayan, tamang paghahasik. Mga minamahal ko, para talagang siguradong aani tayo. Amen? At least 20%, mga minamahal ko. Pero we can go beyond that 20%. Minimum lamang po yung 20%. Ang ilan, mga minamahal ko, 30, 40, 50% yung kanilang offering. Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, talagang hindi lamang triniple ng mga Panginoon, hindi lamang times 10, times 20, times 50, 100-fold, 1,000-fold ang ginawa ng mga Panginoon, sapagkat talagang napabilib natin, napabilib nila ang mga Panginoon sa klase ng kanilang pagbibigay. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal pa ni Jesucristo. Sa 10,000 mga minamahal ko, 2,000, meron pang natirang 8,000, doon tayo mga minamahal magpakita. Napag-usapan lately yung patungkol sa sacrificial giving. Amen? Na halos talagang mga minamahal ko, hallelujah, talagang kapag sinabing sacrificial giving, you empty your wallet. Amen? Amen? Na talagang mga minamahal ko, sakripisyong malaki. May gusto kang bilihin, mga minamahal ko, isa ka na lamang. Wave muna yan. Gusto mong bumili ng bagong gadget, bagong damit. Pero mga minamahal ko, nakita mo, may mas kailangan pa. Amen? Mauuna ang krusada ng mga Panginoon kaysa pansarili kong pangangailangan. Amen? Pansarili kong kagustuhan. Yun ang sacrificial giving. Yun ang hinahanap ng mga Panginoon. Hindi mo na bali nga, hindi ako magpalod araw-araw. Basta't may maibigay ako sa mahal na Panginoon. Walang problema sa akin. Kaya kong magtiis. Amen? So mga minamahal ko, yung mga kabataan,
Talagang mga minamahal, may panload parati, hindi nawawala. Mga minamahal ko, pakita natin, mga minamahal ko, hallelujah, we can live without. Mga minamahal ko, yung mga internet na yan, mga cellphone, mga ano na yan, mga minamahal ko, cheche-bureche, mga minamahal. Amen? Basta lang, mga minamahal ko, unahin ang pangangailangan ng ating pumbalan na iglesia. So alam na po natin, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga halimbawa, atin na pong ihanda ang ating pong may pagkakaloob ng mga ikasampung bahagi at handog and more, mga minamahal ko, dagdag sa ating mga offerings at mamaya, mga minamahal ko, talagang tatayo na naman tayo, amen, doon sa special offering sapagkat hindi pa rin po natatapos, amen, amen, at talagang wag, mga minamahal ko, hallelujah, maging mga minamahal ko, tikom ang kamay ng mga anak ng Diyos, amen, sapagkat until now, wala pang nagpapatotoo na kanilang nahigitan ng mga Panginoon sa pagkakaloob. Amen? Yung ating buhay, yung ating kalusugan, priceless yan. Yung pag-iingat ng mga Panginoon, hindi yan matutumbasan ng kahit na magkanong salapi. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal pa yan, kaya atin na pong ihanda ang ating mga ipagkakaloob at ito po ipanalangin ng ating mga beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman. Praise the Lord.
Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon at ang mahal ng Panginoon. Magbalik ng makamilyong beses sa ating pong patuloy na katapatan sa baging ito. At at this point in time, mga minamahal ko, tayo po'y darako na sa pinakamalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Kaya daglian na po tayong tumayo. Let us all stand up. Stand up, mga minamahal. At narito na po tayo, mga minamahal ko, sa ating preaching. Mga minamahal ko, at akin na pong binibigyan mo pagkakataon sa ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Ni. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Noel, or beloved elder. Let us pray. O budigil at mapagpala namin Diyos sa manami sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus, muli sa maghapon na aming pananambahan ng aming marubdob at o sa pusong pagpapasalamat, paglulahati, pagsamba ay aming pinapaabot sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin, sama-samang sumamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat po, mahal na Panginoon, sa naunang yugto ng banal na gawain nilang isan, ang mga papuring awit, ang mga patutuong inihayag ng iyong mga anak, ang awitin ng iyong mga awit, insanan pa, lalo na sa pagbibigay ng may katapatan at sa mga sandaling ito muli naming pag-aralan ang iyong mga salita. Ngunit kami munang lahat ay nanikluhod, sumasangguni, humihingi sa iyo ng kapatawaran sa lahat ng mga nagawang pagkakamali at mga pagkakasala, nasambit ng aming mga labi, ito may sa puso, sa isip, salita at sa gawa. Hugasan mo kami ng banal na dugo mag-us sa krus ng Kalbaryo. Langisan niyo po ay mga salita. Buksan aming mga pangunawa abang sa pangkalahatang panalangin ng aming dearly beloved Pastor Will Distrad Almeda. Aming sinasaway ang mga demonyo ng pag-alinlangan, demonyo ng hadlang, demons of hindrances cast out in the mighty name of Jesus, and anoint thy word, O Lord. In Jesus' mighty name, amen and amen. Praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Makabalik po tayo sa ating mga upuan, maminamahal, at kumuha ng ballpen, kwaderno, at papel, itala ang lahat ng ating mapag-uusapan. At bago ang lahat, ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulhati, ay muli nating pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. And we give double honor and respect to the end-time prophet, the man of God, our dearly beloved and honorable Pastor Will Distrad Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang, sa ating mga beloved pastoral workers, ordained preacher, preachers, prayer warriors, lahat ng ating mga kapatiran mula sa ating outreach. Nandito tayo sa midweek service ng San Carlos City, Pangasinan Outreach. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sa ating webcast viewers sa YouTube at sa Facebook, magandang hapon na po. Luzon, Visayas, Mindanao, throughout the world. At sa hapong ito, maminamahal, isang paksa ang muli nating babalangkasin. Napakahalaga upang masabi ko, maminamahal, at hahanapin ko nasaan ngayon yung aking minamahal na mga kapatid na nung nakaraang linggo ay hitik na hitik, punong-puno. Narito, ngunit ilang araw lang lumipas, nagmitsang tayo po, minamahal, ay talagang andiyan sa pamamahinga. Kaya kailangan po talagang subaybayan. I-guide po, palaging paalalahanan ang mga anak ng Diyos na huwag magpabaya sa kanilang buhay espiritual. Amen? Amen? At sa hapong ito, we are talking about when Jesus be lifted up. Itong paksang ito, maminamahal, kung atin pong itataas si Jesus, ano po ang mangyayari, maminamahal? Dito po sa aklat ni San Juan, Kabanatang 12, talatang 32. Pakibasa po ang talata at atin pong basahin din ang English. Praise the Lord.
Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Juan, Kapitulo 12, versikulo 32, ganito po ang sinasabi, "At ako, kung ako'y mataas na mula sa lupa, ang lahat ng mga tao ay palalapitin ko sa akin din." Amen, praise the Lord. Pagpalain po na malapangin ang kanyang mga salita. Dito po sa English, ang sabi po rito, "And I, if I be lifted up from the earth, will draw men unto me." At sundan po natin dito sa aklat ng kabanata, ganun ding aklat, Juan, kabanatang 8, talatang 28, ganito maminamahal ang sinabi sa wikang Ingles, "Then said Jesus unto them, When ye have lifted up the Son of Man, then shall ye know that I am He, and that I do nothing of myself, but as my Father hath taught me, I speak these things." At ibalik natin, habang hinahanda pong basahin, ibalik natin ang basa sa 24, "I said therefore unto you that ye shall die in your sins, for if ye believe not that I am He, ye shall die in your sins." Sa Tagalog, praise the Lord. Ito po sinasabi, sinabi nga ni Jesus, kung maitaas na ninyo ang anak ng tao, saka ninyo makikilala na ako nga ang Kristo, at wala akong ginagawa sa aking sarili, kundi sinilita ko ang mga bagay na ito ayon sa itinuro sa akin ng Ama. Sa 24, "Sinabi ko nga sa inyo na kayo'y mga mamatay sa inyong mga kasalanan, sapagkat malibang kayo'y magsisampalataya na ako nga ang Kristo, ay mga mamatay kayo sa inyong mga kasalanan." Pagpalain na malapangin ang kanyang mga salita. Everybody shout, "Praise the Lord." Everybody shout, "Praise the Lord." Ano ito, maminamahal? Tila baga parang ordinaryong mga salita lamang na kapag ating binabasa, walang effect. Pero maminamahal, let us look deeper dito po sa mga talatang ito, dahil mayroon po ditong dapat maunawaan, maintindihan ng mga pinagpalang mga anak ng Diyos. Dahil yung ating mga kapatid ngayon na hindi natin nakakasama at gusto lang talaga tuwing linggo sila'y narito. Itong ating ginagawang ito, maminamahal, may refleksyon ito. Dito sa pangungusap ng ating mahal na Panginoon, nang sabi dito na kung ako'y mataas na mula sa lupa, ang lahat ng mga tao ay papalalapitin ko sa akin din. Bakit naging stagnant ang mga Kristiyano? Ang stagnant, maminamahal, ay hindi lumalago, nananatili. Para bagang sa isang kupunan ng lawa, walang lagusan ang tubig, walang pinanggalingan, walang lagusan, stagnant, nanatili na lang. Maminamahal, ito ang nagiging rason na hindi pa natin naunawaan, hindi pa natin naintindihan ang mga talatang ito, na mayroon po palang task ang mga Kristiyano na kinakailangan upang ikaw ay lalago, hindi ka maging stagnant, hindi ka mananatili sa iyong kalagayan ngayon. Kinakailangang itaas mo si Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, "Praise the Lord." Dahil sa oras na maitaas mo ang ating mahal na Panginoon, maipakilala mo sa iyong kapwa, sa iyong kababaryo, sa iyong kababayan, sa iyong kapwa Pilipino, sa lahat ng lahi ng tao sa buong mundo. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, karakadaka, siya rin mismo ang magdadala ng mga kaluluwa para idadagdag niya sa kanyang banal na iglesia. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, "Praise the Lord." Isang araw, nagtatanong ako ng isang children's choir at isang finest choir, "Kayo ba ay may mga bunga na kayo?" Sabi ng isang finest, "Wala pa po." Lalo na yung children's choir, "Wala po." Bakit? Bakit? Mga choir pa yon. Bakit, maminamahal? Dahil utos ng Diyos, huwag magliban sa gawain. Kinakailangan narito tayo tuwing Miyerkules, tuwing Biyernes, tuwing Linggo upang ipagtrabaho ang ating mga kaligtasan. Nang ibig sabihin diyan, kapag narito ka palagi sa gawain ng Panginoon, tinataas mo si Jesus.
Sino bang ating tinataas dito? Pag tayo po'y narito, hindi naman ang ating mga sarili, hindi naman yung tumatayo dito sa pulpito para mangaral, para mag-song leader, para mag-testimony leader, mag-exhort ng giving, para aawit sa mahal na Panginoon. Anong ating ginagawa? Maging kayo man nandiyan sa crowd, di ba ang ating ginagawa? Pinataas natin si Jesus. Kapag natataas pala natin ang ating mahal na Panginoon, maminamahal, siya rin ang gagawa. Ayan ang resulta din mismo. Anong sinabi rito, maminamahal? Ulitin natin ang basa. Sinabi rito, ang lahat ng mga tao ay palalapitin ko sa akin din. Tingnan niyo po. I will draw all men unto me. Una yan. Kaya pala hindi tayo nagbubunga. Kaya pala tayo naging stagnant dahil dadalo lang linggo. Dadalo lang pag na-overnight, kapag birthday, kapag may okasyon, Pasko, New Year, ano pa? Anniversary, ano pa? Nagbi-birthday siya. O mayroon siyang importanteng pasasalamatan sa ating mahal na Panginoon. That is wrong, maminamahal. Mali po yan. Kinakailangan ma-transform po natin ang ating mga isipan, ang ating mga puso, halina mailagay sa ating kasama sa ating pong routine in life na ating alalahanin palagi na kahit saan naroon, kahit saan tayo pumupunta, maitaas natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Paano natin maitataas ang mahal na Panginoon? Nandun tayo sa ating mga tahanan, araw ng gawain, oras ng gawain. Sabi ng Biblia, if you are in the light as He is in the light, we have fellowship one with another. Not forsaking the assembly, huwag kalimutan ang pagkakatipon. Kaya nga ngayon, lalo na dahil mayroon tayong kinakaharap na pamamahagi ng mga salita doon sa krusada, habang nandoon na ang ating mga frontliner, yung mga naunang pinapadala natin, napapakilala na nila ang ating mahal na Panginoon doon. Ikaw na lang ang kulang, ikaw na absinos parang si Tomas. Kaya nga nung dumating ang mahal na Panginoon, sabi ni Tomas, talaga ba dumating ang mahal na Panginoong Yesus? Sabi ni Tomas, maliban na lang na hindi ko maidaiti yung aking kamay sa butas ng kanyang kamay nung pinagpakuan at ilagay ang aking kamay doon sa daliri, hindi ako maniniwala na dumating nga ang mahal na Panginoon during His resurrection. Ang sabi ng kanyang mga kapwa mananampalataya, dumating ang mahal na Panginoon, nagpakita sa amin. Saan ka ba, Tomas? Absinos kasi si Tomas. Si Tomasa. Kaya ang sabi lang nila, matagal pa yan, pagbalik na lang ng galing sa krusada, ako dadalo para marinig ko yung mga patotoo, para ma-enhance ako. Wrong. Mali po yan. Kinakailangan, maminamahal, mayroon tayong task na gagampanan. Amen. Kung ang church, maminamahal, ay may mga proyekto, mayroon tayong mga ginagawa, dapat on fire ang mga anak ng Diyos. Tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, nandito sila para maipakita ang kanilang suporta na ang gawain na ating sinasagawa, pinagkaisahan po natin, ipinanalangin natin. Amen. Kaya nga, nananawagan tayo, kahit yung inyong puri, yung inyong pagpapasting, yung pag-joint ninyo dito tuwing umaga ng araw at sa gabi, na may nagpupuri dito, makapag-join kayo ng pagpupuri, kasama kayo doon sa pagtataas sa ating mahal na Panginoong Yesus, na ito ang task na ministeryong ito, hindi lamang maminamahal, hallelujah, sa mga frontliner, mga nauna, sa mga mangangaral, kundi sa ating lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Nung ikinulong ni Herodes, si Apostle Peter, maminamahal, Apostle Pedro, dahil ayaw nilang ipangaral ang mabuting balita, ayaw nilang maitaas ang mahal na Panginoong Yesus. Ano ang ginawa ng iglesia ng mahal na Panginoon? Nagtatago ba sila? Sila bang minamahal ay nahintatakutan? Ang ginawa ng church, maminamahal, ang ginawa ng iglesia, kung mabasa natin sa Acts chapter 12 verse 5, hallelujah, nagkaisa sila, nagtitipon sila, nananalangin sila, nag-aayuno sila, nagpupuri sila, ipinagpipri nila yung pastor na kinulong. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Pakibasa sa talata.
Peter therefore was kept in prison, but prayer was made without ceasing of the church unto God for him. Tingnan nyo, ang sabi sa Tagalog. Dito po sa aklat ng Gawa, Kabanatay 12 at talatay 5. Kaya nga't si Pedro ay iningatan sa bilangguan, datapot ang iglesia ay maningas na dumadalangin sa Diyos patungkol sa Kanya. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi nagpabaya ang church. Hindi nagpabaya ang mga Kristiyanong tinubos ni Kristo na pinagpala ng lubos, pinagaling ang kanilang karamdaman, nagbago ang kanilang buhay. Pinagyaman na sila ng mahal na Panginoon. Yan nga ang problema kapag pinagyaman na tayo. Nakakalimutan natin ang ating midweek service, ang ating overnight prayer. Gusto natin linggo lang. At kung gusto pa sa linggo, doon sa mga air-condition room, manonood na lang ng webcast. Hindi po tama yan, maminamahal. Dahil wala pong sinabi ang Biblia na sapat na sa atin ang panunood ng webcast at doon na lang tayo sa mga air-condition room natin. Ang sabi ng Biblia, mukha sa mukha, harap-harapan, magpakainit ka sa init at lamig, sa ulan at araw, sasambahin mo ang ating mahal na Panginoon to prove na siya ay iyong tinataas. Amen. Sa air condition room mo, pag ikaw ay nakaidlip na dahil sobrang lamig ng air condition, tulog ka na habang pinapanood mo ang live webcast. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong sinabi, maminamahal? Hallelujah. Pangalawa dito, sa 8:28, maminamahal, ng Juan, ang sabi rito, kung maitaas na ninyo ang anak ng tao, sa kaninyo makikilala na ako nga ang Kristo at wala akong ginagawa sa aking sarili, kundi sinalita ko ang mga bagay na ito ayon sa itinuturo sa akin ng aking Ama. Ang sabi rito, maminol, makikilala nating lubusan ang ating tagapagligtas. Pangalawa po, itong imarka sa ating isipan, sa ating puso, na kapag naitaas mo pala ang ating mahal na Panginoon, makikilala mo siyang lubusan. Nang sabi nga niya, maminamahal, sa 24, ako, I am He. Ako nga si ako. Ang sabi rito, maminamahal, hallelujah, sinabi ko nga sa inyo, kayo'y mga mamatay sa inyong mga kasalanan sapagkat malibang kayo'y magsisampalataya na ako nga ang Kristo. Sinabi sa English, that I am He, ye shall die in your sins. Kaya anong nangyari sa ating minamahal na mga kababayan? Nagsunog ng kilay. Nagsunog ng pagsisikap. Ang araw ginawang gabi, ang gabi ginawang araw sa pagsusuri sa banal na kasulatan. Imbis maliwanag po rito na maliwanag na daw na kapag itaas mo si Kristo, makikilala mo na siyang lubusan, na siya nga yung Diyos na katawang tao, siya nga si Jesus na kayang magpagaling sa inyong karamdaman, kayang magbago ng inyong buhay, kayang magpala sa inyo. Amen? Amen? Anong ginawa? Nagiging tao na lang si Kristo. Say, bakit? Nahihiya. Banalang kapag nandiyan sa gawain. Pag wala sa gawain, may nakasingit dito sa daliri na umaapoy-apoy pa at umuusok-usok pa. Amen. Amen. Praise the Lord. Pero sa mga totoong nagtataas kay Kristo, mga lasinggo, grabing humithit ng sigarilyo at marijuana, pati ng mga adik, pinapalaya yan ng ating mahal na Panginoon. Dahil ang sabi ng ating binasang talata, makikilala mong lubusan si Kristo sa iyong buhay. Amen. Makikilala mo si Kristo na diyan kasama mo dahil ikaw ay kontrolado na ng kanyang espiritu. Hindi mo nagagawin ang mga masasamang bagay na kagaya ng ginagawa ng ating minamahal na mga kababayan. Amen? Sino magmulat sa kanila? Ikaw na tuwing linggo lang kapag nandito sa gawain? No, hindi kasamahan ng mga Panginoon. Pero kapag ikaw ay tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, talagang nasa isip at nasa puso mo na gusto mo nga kung pwede lang araw-araw may gawain. Totoo nga ang tinataas mo ang ating mahal na Panginoon. Kapag tinataas mo ng ating mahal na Panginoon, makikilala mo na siyang lubusan. Kapag nakikilala mo siyang lubusan, maminamahal, ang sabi ng banal na kasulatan, lalayo ka at lalayo sa paggawa ng kasamaan, ng kasalanan. May takot ka na sa iyong puso, sa iyong isipan. Amen? Amen?
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, maminamahal, kinakailangan sa mga Kristiyano, huwag tayo pong magpa-relax-relax. Amen? Amen? Huwag tayong maging kampante, kundi lahat ay kinakailangan magpakainit, on fire, makiisa sa ating mga itinuturo, sa mga tinuturo sa atin ng ating dearly beloved parents in the Lord, ng kanilang mga beloved children, na mag-ayuno, manalangin ng tudo-tudo, makiisa sa proyekto. Anong proyekto? Napakaganda na nga ating ngayong kinakaharap. This coming Sunday, we are celebrating the natal day, the birthday of our dearly beloved and honorable pastor, the end time prophet of our time. Hindi ba natin yan maibibigay sa ating mahal na Panginoon? Hindi ba natin maminamahal, mapahalagahan yan? Pagkatapos niyan, ay dapat para maipakita mo na talagang maitataas mo ang ating mahal na Panginoon, sinusuportahan natin ang mga proyekto ng ministeryong ito. Mayroon pong mga preachers meeting na ang ating pong ipananalangin, hindi po, hallelujah, kumo ang mga preachers, ordained preacher, ang ating dearly beloved pastor, mga beloved children nila ay nananalangin na. Hindi natin sila ipanalangin. Ipanalangin pa rin natin sila na magtatagumpay ang preachers meeting, na mayroon din pong idadaos, maminamahal, this couple of days na darating. Amen. Yan ang mga tungkulin, yan ang mga task ng mga Kristiyano. Hindi tayo maminamahal inilagay ng ating Diyos dito sa kanyang iglesia na naging palamuti lamang. Amen? Ano yung palamuti? Dekorasyon. Nakaupo ka lang diyan, papalakpak, tataas ng kamay, uupo, tatayo. Hindi po. Mayroon tayong mga task. Ang ating mga task, maminamahal, maging supportive po tayo sa lahat. Maging suportado natin ang lahat ng ginagawa ng kanyang banal na iglesia sa layunin na tayong lahat ay magtatagumpay. Dahil ang pagtatagumpay ng mga ginagawa ng dearly beloved parents in the Lord natin, ng ating mga krusada, ng ating mga pagtitipon na yan, ay pagtatagumpay nating lahat. Amen? Everybody shout, praise the Lord! Kaya kinakailangan sa mga anak ng Diyos maminamahal. Hallelujah! Sabi nga ng Acts chapter 4 verse 32, lahat ng ginagawa ng unang mga Kristiyano nung panahon pa ni Apostol Pablo, sila ay nag-one accord. Pakibasa po ang talata, Acts chapter 4 verse 32. And the multitude of them that believed were of one heart and of one soul. Neither said any of them that ought to the things which they possess, or he possessed, was his own, but they had all things common. Kindly, sa Tagalog, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Mga Gawa, Kabanatang 4, versikulo 32. At ang mga karamihan ng mga nagsinampalataya ay nangagkakaisa ang mga puso at kaluluwa, at sino may walang nagsabing kanya'y sarili at ang anumang sa mga bagay na kanyang inaari, kundi lahat nilang pag-aari ay sa kalahatan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Naging supportive sila. Kaya nga, kapag nagkukrusada ang ministeryong ito, doon pa man sinasabi ko na sa inyo, ang ating minamahal na pastor, kapag ka nag-post ng crusade, mga kapatiran natin, tuwang-tuwa. Kanya-kanyang pledge at kanya-kanya sila maminamahal bitaw ng pananampalataya sa kanilang mga kaunting nagagawa sa mga negosyo nila, mga hanap buhay nila. Dito na ngayon mabuksan ang masaganang pagpapala dahil sa pagpipledge nila, pagpapalain at pasaganain ang kanilang gawa. Yun lang ang ginagawa maminamahal ng mga Kristiyano noong araw. Dati-rati mga bangkaruti na ng mga negosyo, pero pinalalago ng mahal na Panginoon, pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Kaya nga, sabi rito, they have all things in common. Dala-dala nila ang burden ng kanilang pastor. Dala-dala nila ang burden ng mga beloved babies. Dala-dala nila ang burden ng mga nangangasiwa sa kanilang balang iglesia. Dahil sila'y nagkakaisa. Palakpakan po natin ang ating malapay. Hindi sila nagkakanya-kanya. Amen. Hindi nila sila, hayaan mo yan, may mga manggagawa naman, may mga ordained preacher naman, may mga elders naman, may mga awit naman. Hindi po.
Hindi po yan tama na mga pag-uugali ng mga Kristiyanong itinataas si Kristo. Ang mga ugali ng totoong mga Kristiyanong itinataas si Kristo, nararamdaman nilang paghihirap nung first batch na sabi nga nila, bagamat kami nagugutom, sa buong maghapon habang namimigay kami ng leaflets, hindi naman matatawaran ang aming kaligayahan na tuwang-tuwa yung tumatanggap ng leaflets, binabasa yung kanilang mga karamdaman pala pag sila'y dadalo sa gawain ng malupain, magsigaling sa pamamagitan ng panalangin ng ating dearly beloved pastor. At sa kanilang pagdalo, magkaroon sila ng pananampalataya upang ang kanilang mga kahilingan, ang kanilang mga idalapit sa malapag na magkaroon ng katugunan. Amen? Amen? Kaya dapat ang responsibilidad ng mga Kristiyano, kayong nanonood lang sa webcast na dumadalo na sa mga gawain natin, dapat lagi kayong present sa gawain ng mahal na Panginoon kung gusto ninyong maitataas si Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ipakita ninyo na we are of one accord. Amen. Nung inaantay ng mga Kristiyano ang Holy Ghost doon sa Upper Room. Sa Acts chapter 2 verse 1, maminamahal. Hallelujah. Acts chapter 1 verse 14 and 15, there are 120 of them. Kasama po si Mary na mama sa laman ng ating mahal na Panginoon during His earthly ministry. Dahil isinilang siya bilang tao, maminamahal, bagamat siya ay Diyos. Amen? Amen? Basahin ninyo itong mga talatang ito. Praise the Lord. Ang sabi nan, and when the day of Pentecost was fully come, they were all with one accord in one place. Sa chapter 1 verse 14 and 15, pakihanda na lang sa Tagalog niyan. Pakibalik. This all continued with one accord in prayer and supplication with the woman and Mary, the mother of Jesus, and his brethren. 15. And in those days, Peter stood up in the midst of the disciples and said, the number of names together were about 120. Tingnan niyo po, palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Nagpapabaya ba ang old church during the Old Testament, the New Testament, during our dearest Jesus' time, na nangangaral siya, nagpabaya ba? Nakita natin ang ginagawa ng mga Kristiyano, sila'y nagkakaisa. Sila'y pinagkakaisa ng isang layunin, maminamahal, na ibig nila na sila'y magtatagumpay. Dahil kung sama-sama tayong mananalangin, bagamat sa ating kakauntian, lalakas at lalakas ang ating mga panalangin, makatagos, hallelujah, hanggang langit, pakikinggan ng ating mahal na Panginoon, ng ating mga panalangin, lahat ng ating hihilingin, gagawin ng ating mahal na Panginoon, ibibigay sa iyo, ibibigay sa akin, ibibigay sa mga nangailangan, doon sa mga krusada, ang ating mga kahilingan. Amen! Kaya nga, mag-isip tayo kung anong maikukontribute natin sa gawaing ito. Naintindihan ba natin, maminamahal, yung sinabi ng isang presidente ng Amerika? Sabi ng isang presidente ng Amerika, kayong mga Amerikano, kayong mga hindi naman born as an American, mga nag-migrate na. Ang sabi nila, do not think that America can help you, but rather think this, that what you can help America, do it. Kung anong inyong magagawa sa Amerika, gagawin natin. Gagawin natin, tulungan natin. Huwag kayong mag-isip na kayo'y tutulungan ng Amerika. Magsama-sama tayong mag-isip anong maiaambag natin, anong maitutulong natin sa Amerika. Ganon din sa pananampalataya. Huwag ninyong isipin na pagkatapos nating pagpalain, gumaling ang ating mga karamdaman, nakanganga na lamang tayo, nag-antay na lamang tayo ng mga himala na binabanggit ng ating minamahal na mga kapatid habang sila nag-testify pagdating nila after ng ating mga krusada. Huwag! Kinakailangan nandito ka palagi, updated ka, nakikinig ka, ano na ang nangyayari. Dahil ang sabi ng ating minamahal na mga kapatid, uhaw na uhaw, maminamahal. Ating minamahal mga kababayan diyan sa dako ng Kulyon. Isang araw kapag nagpapaluap sila, ilang sityo, ilang barangay, hindi lang 10, 12,
nilalakad po nila yan. Alam naman po natin kapag talagang nandyan tayo sa mga remote areas, hindi lang po mga aso ang kinakaharap nila, mga ahas, mga mababangis na mga hayop. May mga mabangis pa na mga nagsasalita na hindi maganda, maminamahal, pero kanila pong halilah kinakaharap yan. Wala tayo doon. Kaya bilang pakikiisa, ikaw man lamang sana dito pagdating ng umaga, pinagpipray na ang ating mga frontliner, ang mga kapatiran natin doon na nakiisa. Kung ikaw naman sana ay wala namang maiko-contribute, nag-aayuno ka, nananalangin ka, habang parating na po ang krusada natin, ang ating pong mga selebrasyon na yan, isang tiyak na bagay, nakakontribute ka. Amen? Amen? Anong contribution natin? Naging palamuti na lang ba? Hindi po. Mayroon tayong mga task. Mayroon tayong maminamahal mga gagampanan. Amen? Free tayo dito. Nakakauwi tayo, nakakakain. Anong ating may contribute? Pumunta nga ako sa pastoral, mag-join nga ako ng puri doon, para hindi na lang yung isang na humahawak ng mikropono at nagkusong leader at humahawak ng organ ay yung aking maririnig. Mag-contribute nga ako nga naman ang magpupuri para maluluwalhati ko ang mahal na Panginoon. Anong nangyari sa atin? Ngaw-ngaw tayo na ngaw dito, para lang tayong batingaw na malingaw-ngaw. Lahat ng pakikiusap ginagawa na natin, yet hindi pa rin tayo gumagalaw, hindi pa rin tayo kumikilos. Tapos sabihin mo, tinataas mo na si Jesus? Hindi pa po. Kinakailangang kumilos tayo at alam na natin ngayon kung paano natin may tataas ang ating mahal na Panginoon. Dalawang bagay na napakahalaga na ating pong natutunan. Ang sabi rito, magpapadala siya ng maraming kaluluwa doon sa krusada, doon sa birthday celebration ng ating mahal na pastor. Magpapadala siya ng mga kaluluwa kapag naitaas mo siya. At ikaw na kakaunti pa lamang, kapiranggut pa lamang ang iyong kaalaman patungkol sa ating mahal na Panginoon Jesus, daragdagan yan ng kaalaman dahil makilala mo siyang lubusan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. 2 Corinthians chapter 1 verse 7, tatlong versikulo na lamang. Italon natin sa 11. Dito muna sa 7, italon natin sa 11. Ikalawang mga taga-Korinto. Praise the Lord. Ang ikalawang sulat ni Pablo sa mga taga-Korinto, kabanatang 1, versikulo 7, talon sa 11. At ang aming pag-asa tungkol sa inyo ay matibay, yaman, nalalaman na kung paanong kayo'y mga karamay sa mga sakit, ay gayon din naman kayo sa kaaliwan. 11, kayo naman na nagsisitulong ng inyong panalangin na patungkol sa amin upang dahil sa kaloob, sa ipinagkaloob sa amin sa pamamagitan ng marami, ay makapagpasalamat ng maraming tao dahil sa amin. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. And our hope of you is steadfast, knowing that as ye are partakers of the suffering, so shall be also of the consolation. Ito maminamahal, baka hindi ninyo naintindihan, baka hindi natin naintindihan. Ang sabi rito, yung atin daw pag-asa tungkol sa inyo ay matibay, yamang nalalaman na kung paanong kayo'y mga karamay sa mga hirap o sa mga sakit na mga nararamdaman ng mga nauna na mga Kristiyano doon sa atin pong mga frontliner, yung mga naunang yung kanilang hirap doon sa kanilang pagtatravel na mula pa nga dito, paikot-ikot sila sa buong Palawan, pagkatapos sa isang isla, tatalo na naman sa isang isla. Ang sabi rito, maminamahal, magiging partaker daw tayo, kaisa tayo sa kanilang paghihirap. See? Ang sabi rito, maminamahal, dahil pagdating din naman ng consolation, kasama ka rin. Ibig sabihin, pag nagtatagumpay ang lahat ng proyekto ng iglesia, hindi yung nandoon ang tinataas at tumatanggap ng consolation prizes. Tayo pong lahat dahil isa lang tayo sa katawan ni Kristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At sinabi rito sa 11, ye also helping together by prayer for us, that for the gift bestowed upon us by the means of many persons, thanks me, be given by many of our behalf.
Sinabi rito, kayo naman na nagsisitulong sa inyong panalangin na patungkol sa amin. Yung ating mga panalangin, yung ating mga pagpupuri, yung ating mga pag-aayuno, ang sabi rito, na ating naitulong upang dahil sa kaloob na ipinagkaloob sa amin, sa pamagitan ng marami, ay mapagpapasalamat ang maraming tao dahil sa amin. Yung pong maililigtas doon sa krusada, yun pong tagumpay ng ating selebrasyon, doon sa birthday celebration po natin ng ating dearly beloved pastor, beloved minister Pogs, yung atin pong tagumpay ng mga pagtitipon ng mga mangangaral na madadagdagan muli ng kaalaman ang mga mangangaral, ma-encourage sila through the encouraging word na talagang bibitawan ng mga beloved children, nating beloved parents in the Lord. Isama natin yan, detalyado ang ating panalangin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pag nagtatagumpay daw yan, kasama ka. Kasama ako, kasama tayo sa pananagumpay. So ang ibig sabihin, hindi pala ito task ng ating mahal na pastor lamang, ng mga beloved children nila, ng mga ordained preacher, ng mga preachers o ng mga elders, ng mga choir members. Task pala ito ng lahat ng mga mananampalataya. Ito'y isang klaseng pagtataas kay Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Naintindihan po natin, maminamahal? Ngayon naunawaan mo, naintindihan mo. Dahil talagang hinihimay-himay po natin in layman's way nitong pag-aaral na ito. Ang huling talata na sinabi po ng 1 Corinthians chapter 15 verse 58. Ang sabi rito, maminamahal, hallelujah, ng 1 Corinthians chapter 15 verse 58, ang sabi rito, therefore, my beloved brethren, be ye steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord, for as much as ye know that your labor is not in vain in the Lord. Sa Tagalog, Amen, praise the Lord. Dito po sa unang Korinto, Mag-assist kindly. Kapitulo 15, versikulo 58, ganito pong sinasabi, kaya nga mga kapatid kong minamahal, kayo'y magsitatag, huwag makilos, na laging sumasagana sa gawa ng Panginoon. Yamang nalalaman ninyo na hindi walang kabuluhan ang inyong gawa sa Panginoon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. So, maminamahal, let's go in. Amen. Makiisa na tayo. Amen. Amen. Ano sinasabi ng mga naririnig natin, maminamahal, na talaga mga na ma-encourage ka? Let's bolt in. Ibig sabihin, makiisa na tayo. Mga Kristiyano, ano nangyari sa atin? Nakipagkanya-kanya ba tayo? Hindi po pwede. Hindi ka Kristiyanong maturingan kung ikaw ay nakipagkanya-kanya. Makipag-isa ka. Makipagkaisa ka sa lahat ng ating ginagawa. Huwag mong ipapasulo sa ating dearly beloved parents in the Lord, sa inyong mga nangangasiwa, sa lahat ng mga nangangasiwa sa gawain ng mahal na Panginoon. Magkaisa ang lahat. Maging involved ang lahat. Amen. Amen. Huwag kayong magpabaya upang yang mga panghihina ng inyong pananampalataya, yung inyong kalumbayan, yung inyong kawalang gana, lalayas yan sa pangalan ni Jesus. Amen. Dahil kapag itinataas mo ang ating mahal na Panginoon, ang sabi niya, makikilala mo siya na siya nga ang Diyos ng katawang tao, ang Diyos na kasama mo araw at gabi, naghihimalang Diyos, hindi nagbabagong Diyos. Siya pa rin noon, ngayon at ang darating na Diyos. Habang awitan natin ang ating mahal na Panginoon, sapat na nakaalaman, maminamahal, upang malaman natin na itong ating pong pinag-aaralan ay totoo. Amen. Praise the Lord. Ang iyong mga gawa ang langit at lupa, ikaw ang
ika'y dakila sa pag-ibig mo. O Diyos, purihin ka sa iyong pagmamahal. Itataas pangalan mo banal. Panginoong dakila, may kapal. O Diyos, nawa'y tanggapin ang alay ko. Buong buhay ko'y iyong-iyo. Aming magkasalan na maglingkod sa iyo. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Diyos na kamamahal, Tunay na kamangha-mangha ang ating mahal na Panginoon, maminamahal. Kung tayo lamang ay sumubaybay nitong araling ito at naintindihan natin, nagsisingkin sa ating mga buhay, isang tiyak na bagay, hindi po magiging baliwala lamang itong pag-aaral na ito. Bagkus mapahalagahan ang bawat mananampalataya. Amen. Diyos, kahanga-hanga. Yes, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. ika'y dakila sa pag-ibig mo't awa. O Diyos, purihin ka sa iyong pagmamahal. Itataas pangalan mong banal. Panginoong dakilang may kapal. O Diyos, nawa ay tanggapin ang alay ko. Buong buhay ko iyong-iyo. Kami naglalaan maglingkod sa iyo. Purihin ang ating malabay Jesus, maminamahal. Hallelujah, hallelujah. Maraming mga Kristiyano, nung umalis ang ating mahal na Panginoon, bumalik sa kalangitan, nakatanaw lamang. Tinitingnan ng mahal na Panginoon, akala nila, magbabalik din kaagad ang mahal na Panginoon. Kaya tinatanong sila mga minamahal ng mahal na Panginoon, anong inaantay ninyo? Bakit nakadilat ang inyong mga mata? Karamihan sa mga Kristiyano, palaging dilat ang mata. Tinitingnan kung ano nang mangyayari. Hindi ba natin pwedeng ipikit ang ating mga mata at magbubulay-bulay? Kausapin ang ating mahal na Panginoon na itong mga pinag-aaralan natin mag-sink in na. Manatili na sa puso natin, sa isipan natin. Para naman mga minamahal, ang mahal na Panginoon matutuwa sa atin. Palagi na lang tayong may inaantay. Opo, may inaantay tayo ang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Pero sa oras na mga ganito na magbubulay-bulay na tayo, makipag-usap tayo sa ating mahal na Panginoon ng tudo-tudo. Marami tayong hindi nagagawa sa ating mga pinag-aaralan dahil hindi natin alam. Dapat yan ang ipikit ng iyong mga mata at makausap mo ang mahal na Panginoon. Sabihin mo, mahal na Panginoon, ibig kong maunawaan, maintindihan, lubusan, ano talagang layunin mo sa aking buhay. Bakit mo ako tinawag?
Bakit narito ako sa buong katotohanan? Hindi ka palamuti, hindi ako palamuti, hindi tayo palamuti, hindi tayo display. Kaisa tayo sa anumang mangyayari ng ating banal na iglesia. Kaya kapag narinig mo ang mga aral na katulad nito, dumalangin ka ng sarili mong dalangin, mag-pray ka, at bumanggit ka man lamang ng mga salita na makatulong ka. Hindi lamang sa iyong sarili, kundi sa iyong kapwa. Pagpipray mo ang ating mahal na pastor na patuloy palusugin, palakasin, pabayin ang buhay. Mga beloved babies nila na kung paano ginagamit ang ating dearly beloved parents in the Lord, ganoon din po ang paggamit ng mga beloved children nila. Ang inyong mga nakatalaga ng mga ordained preachers sa mga outreaches sa buong Pilipinas, maging sa buong mundo. Kaming lahat, tayong lahat ay maging kapakipakinabang sa kanyang banal na ubasan. Dumalangin ka, dumalangin ako, dumalangin tayo, maminamahal. Huwag nating iasa sa isang tao ang ating pong buhay espiritual, kundi magsama-sama tayo, maminamahal. Dahil sa sama-sama nating mga pananalangin, pag-unawa nitong mga salitang ito, sama-sama din natin mapagtagumpayan ang lahat ng ating mga hinihiling. Sa pangalan ni Jesus, upo dakilat mapagpala naming Ama, Diyos namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa hapong ito, kahabagan mong iyong mga anak na narito, aming mga webcast viewers sa YouTube at sa Hallelujah Facebook. Dito sa aming crowd, sa minahal mga kapatiran. Hallelujah, hallelujah, sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, at Sibayong Dagat. Mahal na pa yun, kahabagan mo po yung mga anak na ito. Tulungan niyo po na amin ang maunawaan itong aming pinag-aralan. Ibig naming makiisa na maitaas ka sa lahat ng araw, sa lahat ng oras, sa mga krusada, sa mga selebrasyon, at sa lahat, palapag Jesus, na proyekto ng ministeryong ito, ayon naming mahulima na Panginoon, kaisa kami sa mga proyekto ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya naman pasaganain mo kami sa lahat ng bagay. Umaasa ko mala Panginoon sa mga kapatid ko na may mga naramdaman sa kasalukuyan. May mga leukemia, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, asthma, sakit sa puso, lahat ng uri ng mga karamdaman. Hallelujah. Mga rayuma sa pangalan ni Jesus, mga panlalamig, mga panlulupaypay, mga kahirapan, cast out, cast out, cast out, my beloved brethren, in the mighty name of Jesus. Complete healing and deliverance I pray right now, in the mighty name of Jesus. I'm healed, we're healed, in Jesus' mighty name. In Jesus' name, the first prayer, beloved Pastor Will Estrada Almeida and their beloved children, we claim the promise, the answers of our prayers. In Jesus' name, be healed. Complete healing and deliverance, we prayed and we claim in Jesus' name. In Jesus' name, amen and amen. Pumalakpak po tayo ng sabay-sabay sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon at itaas sa ating dalawang kamay bilang tanda ng ating pong pasasalamat sa lahat ng mga tagumpay, lahat ng ating pong naisagawa na nalugod ang ating mahal na Panginoon bilang pasasalamat. Huwag mag-alinlangan, tumalo na 3 beses, sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. At gawin natin ito maminamahal upang pasalamatan ang ating mahal na Panginoon. At i-claim na po natin. I-claim na, maangkin o angkinin na. Naangkin na ang lahat ng mga katugunan ng ating mga dalangin sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay, jump 3 times and shout, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dearest Jesus. I love you, my dearest Jesus. We love you so much, my dearest Jesus. We give all the glory and honor unto thee. Lord, great, worthy to be praised forever and ever. Purihin ang ating mahal na Panginoon. God bless you po, minamahal. We love you in the Lord. But our dearest Jesus loves you more abundantly. Praise the Lord. Everybody know it?